nananaim at ang korupsyon ang lagi mong daim. Kay Bigwas mo lahat iyan sabihin, siguradong aaksyonan at iisnabin. Pangunawa at respeto sa kapwa, servisyon totoo para sa masa. Olong gawin nyo, ito ang pag-asa. Huwag matakot sa ma-impluensya. Si Bigwas ang tutuwid sa baluktot na sistema dito sa ating lungsod. Mga kurakot sa ating gobyerno, isa-isang bibigwasan sa program. Bigwas ang sumbungan ng bayan, programang para sa lahat ng mamamayan. Mga pusher, grand addict, magtago na kayo. Ito ang mission, uubusin na kayo. Ito ang programa para sa naaapi. Mananagot ka kay Tommy Abile. Uwakasan natin ang korupsyon. Kapag humingi ka ng tulong, agad-agad may aksyon. Ang Bigwas ang mata ng bayan, ilalabas ang katotohanan. Mga tao na mapang-abuso, kay Tommy Abile magtago na kayo. Ikaw man ay makapangyarihan, basta't salot sa lipunan. Sa programang to, ika'y bibigwasan, kahit sino ka man at kahit saan ka man. Isisiwalat ang kalukuhan, walang takot at wala ding alinlangan. Basta't nasa tama, ikaw ay pagbibigyan. Dahil ang programang to para sa ating mamamayan. Ngayon ikaw ay may kakampi, at hindi ka na maaapi. Sa ulungga po na ating bayan, ito ang programa para sa katarungan. Ito ang sumpungan ng bayan, programang para sa lahat ng mamamayan. Mga pusher, grand addict, magtago na kayo. Ito ang mission, uubusin na kayo. Ito ang programa para sa naaapi. Mananagot ka kay Tommy Abile. Uwakasan natin ang korupsyon. Kapag humingi ka ng tulong, agad-agad may aksyon. Okay, magandang umaga sa ating mga taga-subaybay ng programang Bigwas. Mabuhay po kayo. Araw po ngayon ng Biyernes, araw po ng public service. Bagamat hindi po tayo masyado ngayon mangbibigwas, bagamat hindi maiiwasan kapag may mga sumbong ay talagang atin pong tatalakayin. Pero hindi po masyadong hard ngayon dahil sa public service po tayo. Yung inyong mga mensahe po ay pagkakataon naman po na mababasa lahat ngayon dahil po ay nakaumang na po ang lahat nating mga text ninyo para basahin. Yan, nagmumula po dyan sa ating hotline. At doon naman sa ating mga kababayan sa buong Quezon City, Maynila, dyan sa buong NCR, National Capital Region, hanggang Cavite, Laguna, at dyan sa Palawan. Kumusta nga pala sa pamamagitan po ng Ustream? Minsan, paumanin po ha. Na minsan ang Ustream namin ay medyo mabagal dahil sa internet po. Alam nyo naman po na ang atin pong mga internet dito sa ating bansa ay medyo masyadong mabagal. Hindi ko tulad sa ibang bansa na napakabili. Kaya minsan ay medyo mahina o mabagal. Okay, at doon naman sa ating mga kababayan dyan sa Davao, good morning po sa inyong lahat, mga kaibigan. At ganoon naman din po sa ating mga kababayan sa buong Sambales. Naimbag na bigat na kayo amin apo at maganday alo kayo mga kaganawan sa ating mga kababayang mga Sambalinyo. At maayong buntag sa mga naminaw na nanaw ng mga Bisaya. At mayapabaki kayo nga naman sa mga kapangpangan. Maupay na aga sa ating mga kababayang Waray. At maayong aga sa inyong atanahan sa mga Ilunggo't Ilongga. At siyempre sa mga Kuyunin, mayad nga timprano sa mga taga-Palawan. Ako po, si Tommy Abile, hanggang alas 11 po ng umaga ay makakasama po ninyo ngayon. Kasama ko pa rin ang aking tagabasa na si Jahara Makabato. Yun, akala ko Cotabato eh. Okay, at ngayon po mga kaibigan, habang naghahanda na po ang ating mga guests ngayon, ang atin pong bisita ngayon ay taga SSS, si Ma'am Malo Santos. Yung pong gusto pong magtanong para po sa SSS ay i-prepare na po ninyo ang inyong mga katanungan maya-maya po para matugunan naman ni Ma'am Malo Santos. At mayroon din po tayong bisita, nagmumula naman sa grupong Eagle Response Team. Iyon ang isang NGO na tumutulong sa mamamayan in case o sa oras ng pangangailangan, lalo na po kapag nasa kalamidad ang ating lugar. Atin pong makakasama mamamaya yan.
at ang mga kandidata ng live lihod. Bisita rin natin mamaya-maya. Kaya mga kaibigan, unahin ko muna na magbasa muna, pabasa ko muna ang inyong mga mensahe mula po dyan po sa ating hotline. Good morning sa iyo, Jana, Jara. Good morning din po. Salam alaikum. Ayan, mula naman po sa Sir 948. Ang dulo naman ay 66. Good AM po, Idol Bigwas. Napuna ko lang po yung panay na pagpapaganda ng City Hall ni Paulinong Panot. Yung harapan ng stage at gilid ng triangle at gilid ng City Hall na tabi lang ng Comelec, may mga fountain na mukhang nagpapapogi points na naman siya sa mga tagagapo para makauto uli siya at manalo dahil timing na malapit na ang eleksyon. Ano po ang comment ninyo, Idol Bigwas? Nagtatanong lang po. Okay, malabo po yun. Sinasabing mananalo siya uli, ay napakalabo po yun. Ayawang ko lang kung malin lang pa niya uli ang mga taga-Olonggapo. Ako nga mismo, nagsasabi ako sa sarili ko eh. Kapag binuto uli yan ng mga taga-Olonggapo at pinanalo ninyo natin uli yan, ako na mismo ang alis sa Olonggapo. Useless. Isiniwalat na natin lahat ang katiwalian, pero tatangkilikin pa rin natin ang isang maanomaliang leader. Useless ang Bigwas. Bakit pa tayo maglalabas ng katiwalian sa kasalukuyang administrasyon kung yan ay ibubuto pa rin? Ako na nga mismo, isinusugal ko na ang sarili ko. Kapag nanalo si Paulino, hinto ko na ang Bigwas. Wala na kayong sumbungan. Useless din. Ibinibulgar na natin ang lahat-lahat. Nandyan na yung kasinungalingan niya. Sasabihin pa naman niya na walang baha sa Olonggapo. Pero nakita naman ninyo kung paano bahain ang Olonggapo. Kung ipapangibabaw natin ang kasinungalingan, umalis na ang magsisiwala ng katotohanan. Okay. Sige, basa ka po na. Dito muna, Jahara, mayroon pa rito. Good day po, Sir Bigwas. Katuwa naman po sa Holy Spirit. Sobra po minahal ng Kapitang Bakay na yan ang lugar. At take note, sabi niya, kumawing pa ang kagawad at tsyensa, puno, at nagpapalinis ng court. Inilaki ng lugar ng Santa Rita, bakit nagsusumiksik dito kung saan maayos na ang lugar? Nagmamaganda ba kung patuloy niyong pakitahan ng pakunwaring pagkilos ang lugar na wala kayong maaasahan sa amin? Di kami isinilang natunto, tandaan ninyo, pagdating ng eleksyon. Ayan, ibig sabihin na yung nagpapakitang gilas daw na kunyari biglang nagkaroon ng pagpapalinis dyan, sinong kagawad at tsinsa yan? May kagawad barangay ba dyan? May barangay kagawad pa ba dyan na tsinsa? Kaya kasi hindi ko alam, kala ko yung kagawad at tsinsa rito sa city, yun pala eh. Siyempre, yung sinasabi nga nilang junkie daw, aalis, siyempre, naghahangad siya na siyang tatakbo siguro. Kung ako naman sa'yo, junkie, huwag ka na munang umalis. I-save mo muna, iligtas mo muna ang Santa Rita. Para naman po, nakita na nga ngayon, nagkawindang-windang na yung syudad natin, iwanan mo pa yan dyan. Huwag mo munang iwanan, magpa-extend ka muna. Mahalin mo muna ang iyong lugar para may maiwanan ka dyan na legacy dyan sa lugar ninyo. Sino ba yung sinasabing junkie? Hindi ko naman kilala yan, pero may nakarating na sa akin na talagang malakas yan dyan. At yan daw talaga ang napupusuhan nila. Kaso lang, sabi nga, aalis daw. Kaya namamayagpag itong atsyensa dahil gustong tumakbo. Ay nako. Okay, basa ka muna, Jahara. Ayan, mula naman sa Sir 946, ang dulo naman ay 77. Itigil na ang political dynasty sa next election, bawal na ang Gordon. Nung nanungkulan si James Gordon Jr., hindi niya naresolba ang baha. Kaya ang epekto ngayon pa lang umeepekto. Ibahin mo ang panahon ngayon, Abele? Abele. Kesa noon.
nagpapauto lang kayo kay Gordon, mga uto-uto. Oo, oh, hindi ako nagpauto-uto. Sa totoo lang, ako nga nauto-uto ng, ako nga nauto ng amo mo eh. Dahil ako ang ginamit niya nung eleksyon. Eh, di ba? Eh, sinong nakikipagsugalan dyan? Di ba ako? Eh, ako ang nauto ng amo mo. Nagising lang ako sa katotohanan, nauntog lang ako. Kaya, nasabi ko na ngayon lahat-lahat. Hindi totoo yung sinasabi mo na panahon pa ni Gordon. Ay, yung sinasabi mo ngayon na panahon ni Gordon, bumabaha ng Ulunggapo. Eh, bumabaha naman pala eh. Eh, bakit nagyayabang yung amo mo? Na sasabihin mong hanggang ngayon ay umiipekto pa. Eh, bakit nagsalita kayo ng sinasabi ninyo na ang sabi niyo hindi na binabaha ang Ulunggapo? Kung hindi ba kayo mga ingot, kasama ka na. Oh, di ba? Eh, anong ginagawa? Pilit ninyong pinagtakpan na kahit totoong bumaha ang Ulunggapo, eh, ipinagtanggol pa rin ninyo. Bakit mananalo si Paulino? Dahil sa pang-uuto. Di ba? Inuto niya tayo. Babaguhin ang Ulunggapo. Ay, ano bang nabago? Wala. Ano binago niya? Maglagay ng fountain sa gitna ng ilog na napakabaho, ibubuga yung amoy. Yun ang nabago niya. Naiiba ang Ulunggapo. Only in the Philippines, Ulunggapo City, na ibubuga mo yung napakabaho. Di ba? Kaya, huwag kayong magpapauto dyan sa mang-uutot manliling lang na si Paulino. Dahil isa ako sa nauto niyan. Isa ako sa nalinlang. Okay, basa ka. Ayan, mula naman sa Sir 947. Ang dulo naman ay 20. Magandang umaga po, Sir. Vice Mayor Cerezo po ito. Pwede ko po ba kayo makausap ng personal para po makapagpaliwanag ako sa situation ko? Pwede, bago bye. Po ako umalis, nag-usap at nagpaalam ako kay Mayor Bong at naintindihan niya ang lahat. Hope mapagbigyan niyo po ako. Thanks and God bless. Anytime, Vice Mayor, pwede ka pong pumunta rito sa aming impilan. Magkakausap, mag-usap tayo. Kasi talagang sa totoo lang, mismo ako sumama loob ko sa'yo. Dahil hindi ko akalain na ikaw yung bit-bit ng Gordon. Tapos ikaw ang mismong na nalamo ng maling sistema ni Paulino. Hindi ko akalain yan. Kaya ako nakapagsabi, hindi ako nagtatago, sabi ko nga sa inyo eh. Wala ako, inaamin ko naman sa inyo noon pa, ako'y anti-Gordon. Pero pag ako'y kumampi, hanggang sa huli ng patak ng dugo ko, ikakampi ko sa inyo yan. Pero pag traidora na, kaya ngayon sinasabi nila dyan ngayon, na pagdating daw ng eleksyon, babaliktad ako. Ay, mambabasag na naman si Paulino. Nagkamali ka, Paulino. Kung inakala mo ang pagdating ng eleksyon, ako'y babaliktad. Kahit pa siguro baliktarin mo ang mundo. Ang prinsipyo ni Bigwas, hindi mababago. Hindi mangyayari yan na babaliktad ako dahil ako ang tao may panindigan. At yung mga sinasabi dyan na tumatanggap daw ako ng pera. Uy, ginoo ko. Yung hindi na sana ako nagdildil ng asin. Di ba? Alam ko yun, yung issue na yan na sinasabing tumanggap. Ay, alam ko yan, hindi ko lang yan isinisiwala dahil isinaalang-alang ko dahil kilala ko sila. Isinalang-alang ko, kaya ako nga nakita ninyo, pag ako ang nagdidisiplina, ay tahimik lang ako. Hindi ako ayaw hanggat maari, hindi ipapahiya. Ayaw kong ipapahiya ang ating mga, lalo na't kasamahan sa hanap buhay. Tahimik. Pero kung sasabihin nyo, i-issuehin ninyo yan, malabo pa po yun sa ata ng pusit. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, yung inyong pinapuputok ngayon na ako, ay babaliktad pagdating ng eleksyon. Ibaliktarin na ninyo ang buong City Hall. Kahit isang balahibo ko, hindi babaliktad sa'yo, Paulino, dahil may prinsipyo si Bigwas. Sanay kumain ito ng kanin na walang ulam, na ang ulam ko lamang ay sili na labuyo. Eh, papakita ko sa inyo kung paano ako kumain ng siling labuyo. Buhay na ako niyan. Hindi ako katulad ng iba dyan. Kaya doon naman kay Vice Mayor, pwede po kayong mag-usap tayo rito. Pwede kayong pumunta sa aming himpilan. Dahil nalaman po namin kasi nung una na umalma po kayo doon sa tikit pa lamang ng eroplano. Eh, paano yung accommodation ninyo doon? At totoo lang, maraming mga supporter mo na nadidismaya sa kabila ng ginawa ni Paulino na nahatak po niya kayo. Dahil kayo po ang nasa line up
ni Bong Gordon noon na inaasahan namin na ikaw ay nandiyan, na talagang may prinsipyo at paninindigan. Pero ang dalawa ang naninindigan. Hindi namin akalain at hindi namin alam kung ano ba talaga ang plano ng Paulino administrasyon kung bakit ang pinauupo noon ay si Malabuti. Ang tanong ko nga noon eh, mayroon ba silang agenda na hatakin ang mga, pati ikaw, Vice Mayor, hatakin, dalhin sa Amerika, hatakin ang kanyang mga apostol at i-appoint bilang acting mayor si Malabuti. Bakit? May ipapasa ba? May gagawin bang? Mayroon bang ipapasa na resolution sa pamamagitan ng acting? Mayroon ba? Siguro, nagtatanong lang po ako. Kaya nagpuputok ang butse nitong Paulino na ito nang umupo ang dalawang may prinsipyo at paninindigan. Alam na natin ang laro eh. Kaya nga sabi nga nila eh, paano ko raw nalaman? nagre-research kasi ako doon sa basakan namin eh. Kaya ganun ako na, dyan ako nalalaman. Karamihan yan, pag umalis ang mayor at may ina-appoint na bilang acting mayor na hindi elected, lalo na kakampi niya, sigurado yan, may gagawing multo yan. Ipagpatuloy po natin mga kaibigan sa pagbabalik ko po, pagkalipas lamang po ng ilang patalastas. Okay mga kaibigan, at kasama na po natin ngayon ang ating unang bisita na dumating kagad dito, yung Eagle Response Team. Pero bago po natin siya makakasama ngayon, ay atin munang babasahin itong mga pagbati rito at itong mga mensahe. Good day po Sir Tom. Good day po Sir Tom. Pakisabi po naman kay Kagawad Eric. Huwag niya iwan ang Barangay Santa Rita. Kailangan po siya ng mga taga Santa Rita. Baka yung sinasabi nilang Eric, iba kayong Eric na si Junkie. No, dahil hindi ko naman kilala ang mga ito. Eh, bagamat sa aming pag-iikot-ikot dyan, eh mukhang malakas talaga itong Eric na ito. Yan lang atang inaasahan dyan. Dahil tapos na itong si tapos nang itong termino ni Bakay. Kaya yung sinasabi nilang Eric ay malakas talaga daw. Kaya may nag-text dito, huwag daw iwanan ang Santa Rita. Wala pang commercial sa akin yan si Eric ha. Isang bisis lang. Baka mamaya singilin ako ng accounting. No? Baka mga bigla ako padala dito ng bill. Mahirap na. Okay. Ito naman mga pagbati naman po. Sir, pabati lang po sa League Strong Team Bike. Tama ba? Yun. Sa League Strong Team Bike ng Sambales. Ito po yung mga nagbibisiklita. Ano? Ito yung mga biker. Ano? Ito yung sa Sambales po. Papunta sila na bukas daw ay pupunta na sila ng Batyawan. Diyan, sa yung Batyawan, diyan sa Subic. Pinakadulo pong barangay ito, sabi nga nila, sa pinakadulo at sa kabundok-bundokan na raw ito ng Subic. Oo. Dadaan sila pala, itong mga rider na ito, itong mga bikers na ito, ay dadaan ng Subic, papuntang Florida Blanca, tapos bago aakyat, papuntang Batyawan. Ang alam ko may daanan din dyan papuntang Batyawan dito sa may dinalupihan ata yun. May lusutan din dyan eh. Pero mahirap ang daan kasi napuntahan ko na yung daanan dyan. Hirap. At ito'y pinangungunahan po ng kanila pong kanilang presidente o pangulo na si Engineer Leo Gamulo. Yun ha. Engineer Leo Gamulo at ang Vice President na si Doktora I. Aizun. Doktor I. Aizun. At ang adviser nilang si Fred Llanos. Ang pagbati po ay magnagmumula po kay Winnie Gunggura. Winnie Gunggura. Ayun ha. Galing po kay Winnie Gunggura ng San Marcelino, Sambales. Yun po. Binabati po ang lahat ng bikers bukas. Ingat po kasi inyong paglalakbay patungong Batyawan, Subic, Sambales. Magmumula sila sa Subic, dadaan sila ng Florida Blanca, paakyat, papuntang Batyawan.
Gaano kaya sila karami? Baka 100 lang yan. Baka 100 o higit pa. Ano, marami yan. Baka kung 100 yan, ako, napakarami. Kahit nga 20 lang, napakarami na yan eh. Ha? Pangunguna ng kanilang pangulo na si Leog Gamulo. Ang pagbati po ay mula po kay Winnie Gongora. Ano po? Ng San Marcelino, Zambales. At ngayon naman ay atin pong makakapiling muna ang isa sa ating mga bisita na itong presidente o direktor dito sa buong Zambales, Olongapo, na si Ricky Montehermoso ng Eagle Response Team. Tanong natin sa kanya kung gaano na ba sila kahanda ngayon. At ano ba ang kanilang pinaghandaan nung nakaraang nagbabagyo na? May ginawa ba kayong paghahanda? Bati ka muna, si Ricky. Magandang umaga po. Ako po'y una nagpapasalamat sa, ako po'y una na imbitahan sa sikat na programang Bigwas sa TV22. Ito po'y binansagan namin na tulfo ng Zambales si Tommy Abili. Kami po, unang-una ako po'y magpakilala. Si Ricky Montehermoso, isa po ako presidente ng Anti-Crime Group. Batingin ko muna pala si Serge Mendoza ng PCR dyan sa Castillejo, Zambales, at kay Chief PNP dyan sa Caste, si Police Senior Inspector Dugli, at yung former COP dyan, si Jose Arca. Ngayon ay nandun na siya sa... nalipat na siya, sir. Nandun na po siya sa ngayon sa Camp Conrado Yap sa iba, Zambales. Sinalpak siya doon, inuwi siya doon sa ano, sa provincial office. Opo, malapit doon sa kanya mismo, Butulan. Okay. Sino pang mga babatiin mo diyan sa mga, sino ba pumalit ngayon na SOP ngayon? Si ano, sir, police inspector Doble. Kacho Doble. Opo. Police inspector kapitan. Opo, siya po. Additional na pong pagbati kay ano, kay Director Eman diyan sa Malabon, Chief Executive Officer ng Eagle Response Team, at sa kanyang mga kasamahan diyan, buong pwersa ng ERT, at kay Director at General Aglipay po. Magandang umaga, sir. Saludo po kami sa inyo, sir. Okay, ano bang ginawa ninyong paghahanda, yung grupo ninyong Eagle Response Team? Anong ginawa niyong paghahanda nitong nakaraan, sir, nung nag-umpisa na ang bagyo? Itong nakaraan lamang, anong ginawa niyong paghahanda? Kami po, mga ERT, ay nagbibigay po kami ng training doon sa mga barangay. Basic Disaster Preparedness Orientation Course. Katunayan po nung last June 28, doon po sa barangay ng Nagbunga sa ilalim ng pamumuno ni Romeo Kalimlim Jr. dyan po sa Barangay Nagbunga, Castillejos po. Yun. At yan ba, libre naman inyong mga service? Yung mga seminar, training seminar? Opo, libre po yun, sir. Yung preparedness orientation, first aid, basic life support, libre po yun. O ano ba layunin talaga ng ERT maliban doon sa pagtulong sa community? Opo, tulad po ng nasabi ko, sir, kami po ay mga anti-crime group, at ang aming pong mission is to preserve the peace and order sa pamamagitan ng pagtulong ng ating mga law enforcement, sa pamamagitan ng force multiplier, reporting and monitoring. Okay, tungkol naman sa itong problema natin sa lipunan ngayon, kung paano sugpuin itong droga, May activities din ba kayo? May plano din ba kayo paano kayo makakatulong para maibsan o masawata itong paglaganap ngayon ng droga sa ating lipunan, sa ating bansa? Yes po, bilang isang concerned citizen po, mayroon kaming maitutulong. Mayroon po kasing kasabihan, sir, na to preserve at to prevent is better than cure. Ito po ang aking advice po sa mga magulang, habang maliliit pa yung mga anak nyo, i-motivate nyo. Sabi nga ng biblical word, train up a child the way he should go, para pag lumaki siya, hindi po siya pwedeng umalis sa kanyang pananampalataya. At yun naman pong tungkol sa droga, ang masasabi ko lang po, napakasalimuot po yan. Siguro ito lang masasabi ko dyan.
galingan nyo na lang. Baka kasi matyambahan. Hindi lang naman yung mga law enforcement ang gumagawa dyan. Pati kayo, kalaban na rin. Pwede. At marami pa po na pwedeng magano dyan. Mayroon akong natatanong sa inyo, bagamat personal ito. Kayo ba yung mga dating sundalo? O anong unit ba kayo? Anong branch kayo? Yung aking mga kasamahan, ano po sila? Member po sila ng Papa Alpha o Philippine Army. Hindi ko lang po alam kung anong mga IB nila. Kaya ako din po Mukhang Marin ata. Hindi po, dati po akong CAFGO po. Special CAFGO. Matagal na pong panahon. Hindi, nakikita ako sa uniform mo eh. Mukhang nasa, ikaw tayo, nasa SAP ba talaga o sa Marine? Hindi po. Siya CAFGO lang. CAFGO lang po ako. Sabi saya, Kapoy Gukod. Kapoy Gukod. So naging ano din po kami sir, nagiging surveillance team kami ng IAS noong araw. So mga 4 years ago. Karamihan po mga ex-militar ang bumubuo ng ART. At gaano na ba karami ang inyong mga miyembro dito sa Olongapo, Subic, Castillejo, sa buong Zambales? Mayroon na ba kayong Bataan din? Sa ngayon sa Bataan, mayroon po, mayroon kaming chapter. Katukayo ko po yung presidente dyan, si Ricky. Ricky din po ang pangalan nun. Sa Castillejo, mayroon din po kami dyan. Yung iba, hindi ko pa naisulat sa roster gawa ng under process po yung mga ID. May mga organization din bang nakikipag-affiliate sa inyo? Sa ngayon po, wala pa po, sir. Pero ngayon, binabati ko na kayo ha, at maaasahan sana namin kayo sa paghalimbawa mayroong mga kalamidad at matatawagan namin kayo, sana magiging katuwang kayo o magiging kaagapay ng ating programang Bigwas, lalo na po sa serbisyo publiko. Yes, ano, sir? Opo, sir. Okay, ganito naman at magbabasa po tayo kagad ng mga mensahe. Baka mamaya may mga katanungan hinggil po dito sa ERT. Good evening, sir. Sabi niya, good evening, sir. Grabe, puyat po ako sa FB. Nagbasa ako under sa post ni Ashley Yu. Mga conversation nila na di umano'y humihiling daw po. Kayo ng lagay kay MRP. Yan ang sinasabi ko eh. Humihiling ako ng lagay. Kailan ako nangihingi sa'yo, Paulino? Uy, humhang. Kahit kailan di ako humihingi sa'yo ng lagay. Uy, sa Bisaya ang lagay, nagabitay. Kayo lagay, sabi niya. Di ninyo bigwasan. Ayon po yan sa dati niyong host na gusto po naming malaman ang totoo galing sa inyo. Kay Bing! Naniniwala po ba kayo kay Bing? Kaya nga tinanggal ko rito dahil tinanim siya ni Paulino. Itinanim siya rito sa akin. Para magiging mata. Kaya nga tinanggal ko eh. Nako. Alam ko na. Kaya pala maraming banta sa akin ngayon. Kasi sabi nga, gigibain daw nila ako. Gigibain daw nila ako para mahinto ako. At ang pangalawa, alam mo ba kahapon, dalawang intel ang nagpaabot sa akin ng iba yung pag-iingat dahil nakabukod na raw. Tapos na raw ang plano. May naka-assign na para sa akin. Ito lang masasabi ko sa'yo, Paulino. Kahit dalawan lang tayo magsuntukan, payag naman ako eh. Oo. Katotoo lang. Huwag mo na ako idaan-daan kung ano-ano pa. Sa totoo lang, itong araw na to, ayaw kong mamuminto eh. Pero napipilitan ako sa inyo. Kahapon, dalawang report sa Intel na pinag-iingat ako dahil naka-assign na kung sino yung papatay sa akin. Di ba? Di yung unang hinire ninyo dyan sa harapan, di ba, nahuli. Ngayon, may bago na naman. Unahan na lang. Unahan kayong papatay sa akin. Mabait ako eh. Yun, ang sinasabi ko. Kapag nanalo ka pa, si Bigwas ang mawawala sa Olongapo. Kasi gusto ng mamamayan ng Olongapo na gusto nilang immoral na leader, gusto nilang sinungaling na leader. Yun ang gusto nila. Kaya aalis ako ng Olongapo. Pero, kapag hindi ka na ibinuto ng mga Olongapo, matitino nga talaga ang mga taga-Olongapo. Gusto na nila ng kaayusan. Sinsya ka. Sinsya kayo ha. Nagiinit lang ako. Totoo nga. Ito pala sa conversation pala.
si ang nagsasabi daw si Bing o sino man. Sino ba sa dating hindi ko naman mga hindi ko ano 'yun. Nagiging tagabasa ko lang saglit 'yun dahil nakikiusap 'yun na magbasa. Pero ngayon, para pala gagawa ng issue, mabuti na agapan ko, isang linggo lang naman siya. Nung malaman ko kagad na tinaasan ang sweldo niya kasi ang allowance niya maliit lang. Oh, nung tinaasan, alam ko na, sabi ko, wala na ito. Eh, tapos ini-interrogate ko siya. Sabi ko, paano to? Eh, pagdating ng eleksyon, ito yung kulay natin. Ay, umalma. Ah, sabi ko, iba na ito. Itinanim nga. Oh, hanggang sa nalaman. Alam mo ba pati yung pagtanggap mo ng pera doon sa isang politiko na pagsabi na ikaw naman ang nilagay doon para maging mata, di ba? Eh, nakarating sa amin yan. Nakakot yan, yung binitawan. Kaya nagiging maingat ngayon. Nagiging maingat si Bigwas. Okay. Assalamu alaikum. Tanong ko lang po tungkol po sa SSS. Mamaya po ha. Kasi tapusin ko lamang po itong isang guest. Uupo na po ang taga SSS. Maya-maya po na si Ma'am Malo Santos. Okay. Alam ko kasi binroadcast ko na kanina na ang ating bisita o na si Ricky ng Eagle Response Team. Ang susunod po ang SSS. Kasi nung isang linggo pa ito, akala ko kasi mahata ko si Ma'am Malo nung Biyernes. Ay may dumating. Yoy, malaki issue din yon. Kaya hindi ko na siya napapuntahan. Kaya itong mga texter na ito, nag-text sa akin, ano ba kayo? Akala ko ba darating yung SSS? Kita mo na, pinagalitan na tuloy ako. Kita. Ako na yung naglilingkod. Ako pa yung tuloy pinagalitan. Sorry po. Ano? Okay, magbasa ka muna, Jahara. Baka sakaling mayroong katanungan dyan sa ERT. Ayan, mula naman po sa Sir 908 and dulo naman 959. Dito po, Tanggay Pamatawan, yung ilog po namin taon-taon umaapaw kasi gabundok yung tambak na talahin sa gitna ng ilog. Hindi man nililinis nung matapos ang riprap. Riprap. Oo. Yung sa gilid ng ilog. Sa Pamatawan siguro yan, bandang baka doon yan sa may ilog na papuntang moske. Lagpas ng moske. Sa tatu talaga, malapad yun doon. Bakit ko alam yun? Eh, paano naman kasi dyan ako nakatira dati? Ayan. Doon yun, papunta sa dulo. Malapad po yun. Talagang madali po talagang bumaha doon. Sana naman, ang alam ko, sakop na ng Castillos yun. Hindi na yan sakop ng Subic. Kasi lumagpas na po doon sa may simenteryo eh. Okay, sige. Ayan, mula naman sa Sir 929, ang dulo naman ay 25. Sir, dito po ako sa Santolan Street, Santa Rita, yung nagtutulak ng Shabudi, may bas daw siya, kaya di nahuhuli. Gusto ko tumulong para masugpo na to, kaso yung pinagmamalaki niya, police kapitbahay niya po. Yan ang sinasabi namin, na karamihan sa protector ngayon, mga police. Kaya kung matino ang isang leader ng isang bayan o isang lungsod, kahit pulis pa yan, kahit si Satanas pa nga mamumuno dyan eh. Kaya niyang supilin yan. Tingnan mo si Duterte. Na, di ba? O, si Duterte, kapulisan niya, takot. Kasi may disiplina, may kamay na bakal. Hindi yung kamay. Baka mamaya, malibel pa ako eh. Pag naituloy ko eh. Di ba? Mahirap. Kung sa Davao, may kamay na bakal, ang mayor naman natin dito, may kamay. Hindi ko na ituloy ha, baka mamaya. Sige, magbasa ka na lang. Ayan, ito naman sir, bumabati po. Mula naman sa Sir 920, ang dulo naman ay 25. Good day Sir Tommy and to all staff of Bigwas. Paki-greet naman po ang mga tropang Team Charlie, Deputy Larry, Team Leader Bernal, Assistant Team Leader Bathala, Guevara, Loy, Consalan, Militante, Ratu, Lambino at Miss Lang, mabuhay po ang programang Bigwas. Salamat po. At mabuhay naman ang grupong Charlie. Hindi ko alam kung anong-ano sila. Pero Charlie Group, ha? Salamat at mabuhay kayo dyan. Ingat-ingat lang. Okay, sige, tuloy. Kaya mula naman sa Sir 908, andun naman ay 47. Hello, Sir Idol. Good AM po. Paki, kamusta naman, Sir Idol? Si utol ko na si Dan. Huwag kayo alala, Sir Idol. Susugpuin natin ang mga droga sa Olongapo pag inilipat na kami, Olongapo, Sir Idol. Boto ako sa layunin niyo po, Sir.
Pedea agent who, ho ako. Pero di ako sabihin name ko, ge. Ho sir, idol, thanks, more power na. God salamat bless. Po, salamat po. At kung sakaling yung aking mamanukin ay lulusot, talagang ako makikiusap. Dahil iisa ang layunin natin, ako makikiusap na ilipat ka rito para maubos na natin itong mga... Kaya maraming krimen na nangyayari sa Olongapo dahil yan, impluensya ng droga. Siguro yan yung mga nakausap ko, siguro yan ang mga taga-Pampanga at Bataan. Kaya sabi nila, wala, pagpapalipat ako ng Olongapo. Kasi marami po tayong nanonood dyan sa Bataan. Good morning po ha sa mga taga-Bataan. At diyan, ilan dyan sa Pampanga, yung mga taga-Tarlac. Nanonood po sila sa pamamagitan po ng Ustream. Okay, sige, tuloy muna, Jahara. Ayan, mula naman sa Sir 933, ang dulo naman ay 58. Good AM ka, Tommy. Tanong ko lang sa taga-SS, gaano katotoo ang balitang may dagdag na 2,000 piso ang pensyon ng mga pensyonado at kailan ito effective? Salamat po. Okay, mamaya po. At tapusin ko lang, mag nag-commercial po ako maya-maya, siya na po ang aking makakasama. Kaya binagbabasa po ako ngayon ng mga text message. Baka mamaya may nagtatanong tungkol sa ERT. Kasi karamihan din, may nagtatanong din, paano po ba mag-miyembro sa ERT kung nandito kami sa Tipo? Ganon. Ay, mayroon naman palang mga chapter doon. Diba, Ricky? Kaya siguro, kaya binasa ko. Ngayon sa SSS, alam ko, uulanin na naman ninyo kami ng mga tanong. Kaya pinapahinga ko muna kunti si Ma'am Malo Santos. Pinainom ko muna ng isang pichel na tubig. Baka mamaya matutuyuan. Mamaya sa kasasagot. Grabe yan kapag... Kasi kapag siyang nag-guest dito, hindi na mauubusan ng tanong. Grabe kadami. Kaya tuwan-tuwa naman po ako. Dahil talagang siya'y tumugon talaga sa ating mga imbitasyon para lamang po mabigyan kayo ng katugunan. Dahil pag nandoon kasi ang iba, pag sinabi pupunta ako doon, eh siyempre hindi naman ninyo makakausap ng diretsuhan si Ma'am Malo dahil siya nga ang boss dyan, nandoon sa loob yan. Kaya karamihan sa inyong mga kakausap yung nasa harapan. Kaya minsan kapag nanggagaling dito sa public service ng Bigwas, sinasabi ko nila sa kanila, puntahan mo si Ma'am Malo, sabihin mo na lang sa guard na nanggagaling na sa Bigwas para makausap mo si Ma'am Malo Santos. Yan po yung pinakabusing dyan. At yung iba naman, para makapag-picture taking na rin. Para makapag-picture taking na rin kay Ma'am Malo. Okay, sige, magbasa ka muna. Ayan, mula naman sa Sir 946, ang dulo naman ay 79. Good morning, Sir Bigwas. We are hoping na tumagal pa ang programa nyo. Malaki ang tulong nito sa mga tao dahil napapahayag mga importanteng kaganapan dito sa Olongapo. Totoo po yun. Katulad ng sinasabi ko po sa inyo, pilit pagtakpan ng mga alipures ng kasalukuyang administrasyon. Matake mo, hindi ba sila nakonsensya noon? Nagpapalabas sila ng release. Nagpa-press release sila sa Abante na matagumpay daw ang lakad nila nang gagaling sa Virginia. At mariin, nakalagay pa roon na pinabulaanan ni Mayor Rolin Paulino na nagkabaha ang Olongapo nitong bagyong dumating, itong nakaraang linggo. Kayo mismo, taga Olongapo. Kung tatanungin ko kayo, sinungaling ba si Paulino? Hindi. Kayo na mismo magsabi. Baka yung hanggang Baywang, saan ba yan? Santa Rita yun, di ba? Baywang, sa inyo, okay, saan banda? Hanggang saan? Oh, sa Clark Street. Okay, mga taga Clark. Taga East Bahak-Bahak. Kayo na magsabi dyan. Oh, taga Palingke. Kayo na magsabi. Hindi daw binaha ang Olongapo. Ngayon, hindi na ako magsalita. Taong bayan na. Sinungaling ba si Paulino o hindi? Walang pagkakaisaya, walang pagkakaiba yan. Doon sa sinasabi niyang, librihin ko ang bayarin ng basura pag siya'y naging mayor. Ang nangyari, nalibre ba? Sinabi nga niya, sabay ka, may termino pa siyang isang ginamit doon tanggalin ko ang bayad ng basura. Yun yung isang ginawa niya na kataga. Tanggalin ko, kasi dati kasi, kapag nagbiling ka ng kuryente, nakasama yung basura. Ngayon, nung pangako niya, tanggalin ko, tinanggal nga niya. Tinanggal, wala na doon, hindi nakasama doon sa kuryente. Pero nakabukod ng biling.
papadala sa'yo. Eh, hindi pala, yun pala ang tanggalin niya. Yung nandoon sa billing ng kuryente, ibubukod. Oh, ngayon, kapag ang tanong ng ilang mga mamamayan, eh paano kung hindi ako magbabayad? Eh di, maganda. Kasi puputulan ka ng basura. O di, sa, paano kayo putulin yung basura, no? Di ba, magpaputol ka na lang ng basura. Kasi may billing eh. Pag hindi ka nagbayad, sasabihin ka agad, ay, magbayad ka. Eh, pag hindi ako nagbayad, o di, putulin. At iswerte mo, magpaputol ka na. Maghanap ka lang doon ng mga ibang mga basurahan, doon itapon yung basura mo. Di ba? Eh, putol na eh. Di ba? Kasi, mga ngako kasi, hindi naman kayang pangatawanan. Sige, magbasa ka muna, Jara, dahil ilang minuto na lang, magpapaalam na ang ating kaibigan na si Ricky Montehermoso ng ERT. Ayan. Ayan mula naman sa Sir 906, ang dulo naman ay 95. Magandang morning po, sir. Gusto ko po sana pakipigwasan naman po ang mga tao ni Mayor Roland na 2 taon sa government. Walang ginagawa silang 2 tao na ito. Sila Juanito Fabavier at Liza Layog. Pero nasahod sila sa government Pag-asa Market po yan. Naka-duty, sir. Kita nyo na. Tapos sasabihin niyo, puro lang naman paninira yan si Bigwas eh. Walang ginawa yan. Araw-araw, maninira yan. Oh, eh, sa tingin ninyo yan, paninira ba yan? Eh, ano pa ba sisirain ko sa inyo? Yung mga sira na nga kayo. Sige, tuloy mo na. Kaya mula naman sa Sir 929, ang dulo naman ay 22. Good AM, Sir Bigwas, yung head ng James Gordon Hospital na si Doc Manuel. Sir, kasama na mayor din sa abroad. Malamang kasama asawa niya kasi takusa yan. Galit kay Gordon yan, matagal na kahit panahon ng Gordon. Mayabang yan kahit sa lugar nila. O, kita nyo na. Ay, yung sinasabing Dr. Manuel, nakita ko nga sa video eh. May pakanta-kanta nga siya roon. Parang siya ang director pa roon eh. Ngayon, sunod linggo, mapapanood niyo siya. Pasisikatin ko yan, pati si Paulino. Okay, babalik po kami kagad mamaya. Magpapaalam mo na si Ricky Montehermoso ng... Direktor dito sa Sambales, Ulongga po ng Eagle Response Team. Sige, Ricky. Ito pong masabi ko sir na kami po nangyayahan. Ay, nangyayahan po namin ng mga citizen na makilahok din sa aming kilusan. Pagtulong sa kapwa, lalo na sa mga kalamidad. At yung pagtulong na wala pong halong kapalit at wala pong hidden agenda. Taas no po kami na sabihin sa inyo na kami ay ang Eagle Response Team. Yun lang po. Maraming salamat. Maraming salamat po. At ang programang Bigwas ay babalik po kagad pagkalipas lamang po ng ilang patalastas. Okay, patuloy na po tayo sa ating programang Bigwas. At ngayon po mga kaibigan ay makakasama na po natin sa ating programa ngayon, ang head po ng SSS na si Ma'am Malu Santos. Good morning sa iyo, Ma'am. Magandang umaga, Sir Tommy. Magandang umaga po sa ating mga tagapanood. Okay, nakaon na. Okay. At sa lahat po, magandang umaga po. Okay, at ngayon, ito po ang pinananabikan na matagal nang hinihiling ng ating mga... yung ating mga viewers na talagang gusto nilang magtanong pagdating sa SSS. Ito nga, unang-una kagad ha, unahin ko muna ito ma'am. Eh, mayroon kagad itong katanungan eh. Sabi niya, Angela, salam alaikum. Tanong ko lamang po sa tungkol po sa SSS. Hanggang ngayon, hindi pa rin nabalik ang pera na kinaltas sa akin. Ito ha. At gusto ko po sana makausap si ma'am hinggil po sa problemang ito. Isang taon na po higit. Anong kinaltas? Ano to? Okay, o tapusin ko lang siya ha. Galing po ito sa 0928. Okay, sabi niya, bali nag-loan po ako noong 2011. Nang Disyembre po yon. Tapos nag-loan ako ng January 2013. Unang loan niya 2011, sunod niya pangalawa niyang loan 2013. Pag kaalam ko
tapos na ang bayad, bayaran ko, kaya ako nag-loan uli. Tapos nung natanggap ko na ang pera, kung may kaltas na sa loan ko noon na 8,000, ang nabawas sa loan ko. Ngayon, anong problema? Ito na naman. Ngayon, pagpunta ko sa SSS, sabi nila sa kumpanya po namin ang problema. Tapos nung punta po ako sa opisina ng kumpanya namin, ang sabi naman po ay nahulog daw nila sa SSS. Ang ibang tao ang nabayad ko sa loan. Ibang tao daw ang nabayaran niya sa loan. Pabalik-balik na po ako sa SSS, wala naman pong nangyari. At ang sabi sa akin ng taga-opisina sa kumpanya namin, baka daw sa pag-retiro ko na makukuha, malabo na yata yun. Sabi niya, ibig sabihin paparipan niya. Okay. Ako nga pala si Juac, J-U-A-C, Surali. Yung S-U-R-A-I-L. Juac Surail. Sa Subic po ako nakatira. Sa Hanjin Shipyard po ako. Nagwo-work. Hingi lang po naman po ako ng payo kung ano pong dapat kong gawin. Okay, si Ma'am Maluna ang magpapaliwanag po sa inyo. Good morning, Mr. Sorrell. Ganito hong gawin ho natin. Puntahan po ninyo ako sa office. Hingin po ninyo sa employer po ninyo yung lahat po ng proof ng payments po ninyo. Kasi kung yung 2011 po ninyong loan at may mga bayad po yun, at nung nag-renew kayo ng loan noong 2013 at nagkaroon po ng deduction yung inyong loan, yung naibawas po doon, po pwede po siyang i-apply sa current loan. Kaya lang sabi mo doon sa yung text, nagamit yung bayad mo sa ibang tao. Kailangan po natin makita lahat po ng proof ng payments na yon. Tapos ipapalipat po natin sa tamang may-ari yung bayad na yon. Na talagang mali ho yung nagamit nilang SSS number, kaya yung bayad pumasok sa ibang tao. Kailangan po manggaling sa kanila yung certification, kasi sila ho ang nagbigay ng data sa SSS eh. Kaya kailangan po galing doon, tapos kayo ho ang gagawa rin ng certification na yung payment na yun is para sa inyo. Yun po isasubmit sa amin. Yun. Okay. Yan po ah. At sana makipagkita po kayo kay Mama Lo sa opisina niya. Okay. Jahara, marami pa bang katanungan? Alam ko marami na dyan. Meron sa SSS. Po. Mula naman po sa Sir 929, ang dulo naman ay Sir 2. Ma'am, good AM, paano po yung sa peso fund ng SS? May peso fund ba? Good morning po. Ang peso fund po natin, yun po yung personal equity and savings option. Ito po yung voluntary provident fund offered exclusively to SSS members in addition to the regular SSS program. Kung miyembro po na po kayo ng SSS, kailangan po meron kayong at least 6 months po na current contributions within the 12-month period immediately prior to the month of enrollment sa PESO. Kailangan po, ang nakamaximum po yung inyong contributions under the regular SSS program. Kailangan din po, hindi pa kayo nakapag-file ng any final claim under the regular SSS program. Saka kailangan din po, below 55 years old po yun. Ang sabi po dito, how can an SSS member join the SSS Peso Fund? Interested and qualified SSS members can enroll in the program over the counter at any SSS branch nearest to them, or enrollment via a my.sss will be announced later. Kasi as of ngayon po, nakapilot pa lang siya sa ibang mga branches sa main office. Pero paano sumama dyan, ma'am? Paano para malaman ng ating mga kababayan? Sabi po dito, who can join in the SSS Peso Fund. The program is open to all employees, self-employed, voluntary members, and OFW members who have met the following qualifications. Yun po yung sinabi ko kanina. Okay, ito naman galing sa 0932. Pwede po bang magtanong kay Madam sa SSS kung paano ko ma-active yung SSS naming mag-asawa? Bakit
pinapunta pa ako ng Tarlac para sa microfilm. Di ba computerized na at online na po? O, yun. Good morning po, sir. Actually ho, hindi ho tayo dapat nagpapapunta ng tao sa Tarlac. Kami lang ho yung dapat yung pinupuntahan kasi kami ho yung nasa, nakakasakop po sa inyo. Mm-hmm. Ngayon po yung nire-request po kasi microfilm, i-request ho namin sa Tarlac. Kami ho ang magre-request nun. Tapos pag na-request na po namin, yun po yung ibibigay natin sa inyo. Baka meron ho kayong problema. Usually ho kasi yan nire-request kung meron tayong mga problema sa date of birth, sa mga pangalan na dati natin, kaya nagpapa-cancel po tayo ng other SSS number na active pa rin po. Nire-request po natin yung microfilm copy para mag-check po natin na yung mga SSS numbers na yun ay kanya po talaga. Mm-hmm. Kung pareho po na naka-declare na asawa, usually kasi iba yung asawa nung isang sa SSS number, iba yung asawa sa ibang SSS number, hindi sa kanya yun. Kaya kung iba yung parents, kaya kami sa pareho yung parents, magkaiba lang yung mga asawa, yun po. Pwede ko kasi, yun ang babasihan po ng SSS. At kaya pala, ibig sabihin kung sa isang SSS number, iba ang beneficiary niyang asawa, sa isang SSS number, iba rin asawa, eh, saan, halimbawa, tatlo sila, iba-ibang SSS number, saan, sa lahat ba yung tatlo ba, ma'am, sila ang makinabang sa SSS number o pag-isahin yun? Hindi naman po. Kung lahat po sila, luging-lugi na po ang SSS, kung lahat po ng asawang dineclare natin ay babayaran if anything happens sa member. Kung kanya po talaga yung SSS number na yon, yung tatlong SSS number na yon, ika-cancel po yung dalawa. Mm. Isa lang po yung mariretain na number. Ngayon, lahat po ng hinulog po niya dun sa ibang number po niya, pagsasama-samahin po lahat yun. Mm-hmm. Iko-consolidate po lahat yun. Mm-hmm. Magiging isa na lang po yung ganyang gagamiting number. Yung asawa, ngayon, makonsolidate yung, ba yun? Yun po yung magiging problema kung hindi natin ma-identify kung sino po talaga yung legal. Kasi ang binabayaran lang po talaga natin sa SSS, yung legal wife. Oh. Ngayon, lahat po sila pinakasalan. Di, syempre, ang alam nila, legal din sila. Mm. Sa Pilipinas po, yung first nuptial po yung ating inaano, ang ating kailangang sundin. Kung sino po yung unang pinakasalan na walang cohabitation. Mm. Kasi kahit unang pinakasalan siya, tapos nakipag-cohabit naman siya sa iba, nawawala yung karapatan niya bilang legal spouse po natin. Mm, eh paano ma'am, eh medyo ano lang ito ha, eh paano kung sa Islam, eh apat ang asawa, puro legal yan. Iba naman po yun. Iba naman po yung kaso ng mga sa Islam. Sa SSS po, kailangan nung masunod din nila, silang apat po babayaran ng SSS. Ah, ganun. Opo. Ako, makamarami po kailangan sa pag-Islam po ito ngayon. Kailangan lang po, masunod po nila yung qualifications na hinihingi ng SSS. Kasi kahit naman sa Muslim, di ba? Pag pinakasalan sila, may mga requirements sila eh. Kailangan maibigay nila yung mga papeles na yung sa SSS na nagpapatunay na qualified sila dun sa batas na yon. Ayun, may batas din pala. Ito, galing naman po sa 0932. Ilang beses na po akong pabalik-balik hanggang ngayon di po makabayad. Ah, anong bayad doon? Sa ito ba sinasabi na, yung ano, paano po tatlo ang SSS number ko? Ayun na nga, sinasabi ito na tama nga ang pagkatalakay niya. Pwede bang pagsamahin? Pwede po bang magpapa-appointment ako sa iyo, ma'am? Ngayon. Okay lang po. Punta po kayo sa akin sa Tuesday. Yun, Tuesday daw. Tuesday po. Mm. From 8 to 5 po, nasa office po ako sa Tuesday. Okay. Salamat ha. At tatlong number daw siya sa SSS. Eh di, ang daming hulog na yan. Ano, ito naman. Pwede po ba ako tumawag para ayos yung sasabihin ko? Hindi po pwede. Kasi naka-iri po kami at wala po yung connection po, wala po sa loob. Wala pa akong nakuhang connection kanina. Kaya punta na lamang po kayo kay ma'am. Ina-appointment naman po kayo na hanggang mula alas 7 hanggang alas 5 ng araw ng Martes. Yun, para punta po ako kami sa office nila. O sige, punta na lamang po kayo. Ito naman sa 0932. Salamat po, madam. At salamat, Sir Bigwas, sa tulong ninyo. Okay, diyan naman sa hotline. Ayan, mula naman sa Sir 929, ang dulo naman ay 92. Good day po, Mr. Bigwas. Pakitanong po kay Ma'am Madam Santos, kailan po magkaroon ng amnesty sa SSS? Oo, salamat po. Inaabangan ko rin yan.
Yung amnesty po kasi, as of ngayon po, wala ho tayong amnesty. Nilalabi po kasi yan eh. Nilalabi kasi yan eh. Tapos bago po, papasyahan ng Pangulo, di ba? Nire-recommend po ng Congress, kaya kailangan po merong manggagaling sa kanila bago magkaroon. Yung huli po natin yung December 2012. Mm-mm. At 2012, tama, nakapaghulog ako noon. Kasi inagapan ko dahil may amnesty na. Di tumakbo ako kasi ang loan ko noon, nung calamity rito sa Olongga po noon, nung pumutok ang Mount Pinatubo, di ba? 1991. Oo. Eh, 3,000 ang na-loan ko noon. Eh, ngayon umabot na siya ng 11,000 kasama interest. Ngayon, kung kung mayroong amnesty, yun na lang ang babayaran mo, yung 3,000 na niloan ko. Di humabol ako, binayaran ko kaagad. Pero nung nagbayad na ako doon sa baba, doon sa main office, hindi ko kailangan pa palang dalhin doon sa kabilang building. Hindi ko dinala yung pinagbayaran ko, eh hindi nakaltas, eh hindi na ano, kinaltas lang doon sa regular o kailangan pala. Pero dito ma'am, hindi, wala na kaming tatakbuhan. Basta dito na lang kami magbayad ng amnesty, okay na? Okay po. Meron po kaming tellering facility, kaya pwedeng doon na rin po kayo sa opisina magbayad. Tumatanggap din po ng payment ang mga banko na accredited po. Meron din po tayong payment sa Western Union, Villarica Pawn Shop. Pwede din tayo magbayad sa mga bayad centers. Ang SM po, tumatanggap din po sila ng payment. Sa pamamagitan ng amnesty pa, ma'am? Sigura? Ay, kung magkakaroon tayo ng amnesty. Oo, tatanggap din sila? As of ngayon po kasi wala pa hong amnesty. Kasi depende po yan sa lalabas pong guidelines. Oo, ibig sabihin sayang sa bangko na lang pala ako nagbayad noon. Kasi doon pa ako nagbayad doon sa ibaba eh. Doon sa ground floor ng SSS main office. Yun pala, tatakbo pa pala ako ng kabilang building. Sir, kasi po kaya po kayo pinapupunta dun sa MAC, dun sa kabilang building, kasi may application po yun. Kailangan pong yung application, may submit po ninyo sa kanila, kasama nung resibo ng pinagbayaran. Kaya naman pala, eh, kasalanan ko talaga yun. Okay, sige, may tanong pa. Ayan, mula naman sa Sir 929, ang dulo naman ay Sir 2. Magandang umaga po, magtanong lang po ako kung kailan magkakaroon ng kondisyon kasi po malaki na tubo ng loan ng asawa ko, di po namin kayang bayaran. Yun po yung kanina, condonation po ang tawag po natin doon. As of ngayon po, wala pa ho. Kung magkakaroon po yan, nagkakaroon po tayo ng announcements, trimedia po yan, sa dyaryo, sa television, sa radyo. Kaya malalaman po ninyo, may mga nakapaskal din po yan sa mga opisina ng SSS. Kaya lang as of ngayon po, wala pa ho tayong condonation. Sana next year mayroon, bago man lang mag-election. Sana po. Sana. Okay, ito naman, galing sa 0928, ang dulo po 61. Ang sabi naman niya rito, Sir Bigwas, pwede po ba ninyo bang pakibati mga taga Gordon Heights sa malapit po sa malapit na po ang piyesta ni Lola Santa Ana sa July 26 na po at sa lahat ng parishioner at kay Father Ian Maniago. Okay, happy piyesta sa inyo dyan. Ito naman, Sir Bigwas, totoo po ba na may dagdag na 2,000 ang SSS, yung Tokay? O yun, oh. Totoo ba, ma'am? Sa lahat po ng ating mga manunood at sa inyo pong lahat, yung 2,000 po na increase na yan na sinasabi, recommended po yan ng isang congressman. Pero as of ngayon po, wala pa po tayong balita, wala pa po kaming advisory na naririnig galing sa main office. Kaya wala pa po yung increase na 2,000 na yan. In-endorse pa lamang siguro yan? Kung ma'am, ganun? O nabasahan na? Yung alam ko po yung last po, alam ko hindi pa nakakapasa sa third reading eh. Hindi ko lang po alam yung pinakabagong update po ngayon. Pero kung naka-second reading na, ay sure na yon. Parang matawag nating 5% na lang na hindi papasa yon. Kasi pang third reading, ipirmahan na yon eh. Kasi ang pinakamahirap talaga yung first at saka yung second. Napakahirap niyan. Sana naman po at kung nabasahan na po yon ng pangalawa, ay nalagda na lang po yon. Eh, antayin na lang po natin kung kasi i-endorse ko agad yun sa SSS. Okay? Ayan, mula naman sa Sir 948, ang dulo naman ay 37. Good AM po, Kabigwas. Tanong ko po, 65 years old na po ako. Kulang pa po ng 2 taon bago ako magka-pension. Paano po ba yun? Pwede po ba hulugan ko pa 2 taon para magka-pension? George po, name ko. Salamat po. Okay. Magandang umaga, Sir George. Pwede pa ho kayo mag
patuloy ng pagbabayad hanggang sa mapunuan po ninyo yung 120 months. Kaya kung ngayon kayo magsisimula, July 2015, magbabayad po kayo hanggang 2017 po ng June. Mag-start po yung pension po ninyo next October 2017 po. Pwede pa ninyong bayaran kahit na 65 years old. Ilang month ba ang qualified for pension, ma'am? Ang minimum pension, ang minimum contributions po natin para ma-qualify po tayo sa retirement pension is 120 months. That is 10 years po. Yun po yung minimum. Mm-hmm. Ang minimum monthly pension din po natin sa nakasampung taon na nasa minimum po yung kanyang monthly salary credit po ay 1,200. Pag naka 240 months po tayo, kaya 20 years po na contribution, minimum po is 2,400 na monthly pension. Contribution naman nila, magkano ma'am? 1,000? 1,200 po yung monthly pension sa nakasampung taon po. Sa nakasampung taon. Na nasa minimum po yung kanyang contribution. Mm-hmm. Paano kung pinakahuli niyang hulog, yun ang halaga, yun ba ang babatayan, yun ba ang susundan? Kung halimbawa, ang sweldo niya, halimbawa, 15,000. Palagi mo na, panahon noon, 7,000 ang isang buwan. Medyo maliit pa ang kaltas noon, di ba? Huminto na siya, hindi na po siya nagtrabaho. Ituloy na lang niya as tinatawag nating self na employee na. Yun pa rin ang susundan, yung bracket nung huli niyang hulog, ma'am? Kasama po sa computation yung latest 5 years . Kaya ang ina-advise po namin sa lahat ng mga miyembro po nating nahinto na sa pagtatrabaho, kaya separated na from employment, ituloy lang hunin nyo yung pagbabayad para madagdagan po yung inyong contributions, kasi habang dumadami po yung inyong contribution at mas malaki yung inihulog po ninyo, mas malaki rin po yung tatanggapin po ninyong benepisyo sa SSS. Yun. Oh, may hospitalization pa ba ang SSS ngayon, ma'am? Wala po tayong hospitalization. Wala na yung ano dati. Ang meron po tayo, yung sickness benefit po, saka yung disability benefit po sa mga SSS members po natin. Dati may Medicare tayo, di ba? Yung Medicare po kasi natin, na-turnover na po yung sa PhilHealth noong 1999. Mm-hmm. Kaya lahat po ng mga Medicare members po noon at nagpe-pension na po sila, qualified po sila sa PhilHealth. Mm-hmm. Yung mga pensioners po natin. Mm-hmm. Ibig sabihin, yung hulog ko noon, parang naisama na rin ako sa PhilHealth. Opo. Kaya lang may po kasi, hulog na rin ako noon. Opo. Kaya lang po kasi, ang pagkakaalam ko po kasi sa Medicare, sa PhilHealth, pag hindi mo siya nagamit within the year, hindi ka na-hospital yung taon na yon, parang paso na po siya. Opo. Mm-hmm. Kaya, kailangan meron kang current na contributions para ma-qualify po kayo dun sa PhilHealth. Okay. Unless nagbago po yung kanilang batas po. Okay. Opo. Sige, magbasa ka pa. Maalam ko, puro tanong na yun . Opo. Ayan, mula naman sa Sir 921, ang dulo naman ay 28. Ask ko lang po kung may parating na kondonasyon ng SSS sa taon na ito. Thanks po. Okay, wala pang araw. Wala pang araw po. At ayan, antayin na lang natin. Sige, tuloy mo na. Ayan, mula naman po sa Sir 921, ang dulo naman ay Sir 6. Good AM po, Bigwas. Ask ko lang po si Ma'am Malu kung kailan po ang kondonasyon. Wala pa po. Ilalabi pa po kasi sa Congress yan bago i-endorso sa Malacanang. Pag na-endorso na noon, pipirmahan ng Pangulo, ayun, bago ngayon i-announce. Tatlong klase po ng mamahayag, yung tri-media po, mula print, radio at TV. Yun po ang magbo-broadcast niyan kung mayroon na pong condonation. O tawag po ng iba niyan, amnesty. Okay, sige, tuloy mo. Ayan, mula naman sa Sir 920, ang dulo naman ay 25. Gandang umaga po. Paano po kung 7 years na din nahuhulugan yung SS at pag di po ba natuloy ang paghuhulog, pwede po ba mag-loan? Ilan hulog po ba ang maximum ng buwan bago po makapag-loan ulit? Thanks po. Sa salary loan po, kailangan po meron tayong at least 6 months na contribution within 1 year prior to the month of filing po. Kung 7 years na po kayong may hulog sa SSS, ituloy lang po ninyo yung pagbabayad. Para maka-avail po tayo sa mga current benefits po, kailangan po natin meron tayong current na contributions. Mm. Yung within 1 year po, meron tayong at least 6 months para maka-avail ng salary loan. Ang self-employed ba? Ma'am, sila din saklaw din ba sila? Pwede din silang mag-loan? Ay, opo. Self-employed, voluntary members, yung po mga OFW, basta lahat po ng members na meron silang current contributions at na
na-qualify po sila kasi kailangan po natin sa loan at least 36 months na hulog na yung anim na buwan po ay current para ma-qualify po sila sa salary loan. Sa self-employee, ma'am, magkano ang monthly ngayon, ma'am? Ang tinatanggap po kasi natin, yung monthly po nilang 330 sa income po na 3,000. Ngayon kung nakatatlong taon po sila na 3,000 po yung kanilang monthly salary credit, 3 years po, ano, 36 months, makakwalify din po sila sa 3,000 na salary loan, 1 month po yun. Pero kung naka 72 months po sila, 2-month loan po yung makakwalify sila, which is 6,000 po. Ganon. Okay. Parang yung mismo nila, yung deposit nila, yun lang ang ano yun. So, doon lang po. Kung ano po yung monthly salary credit po ninyo, doon lang po kayo makakwalify sa loan. Kung paano kung sumasahod, halimbawa, kumikita siya ng 15,000 isang buwan, magkano ang uhulugan kung self-employed, ma'am? Kung 15,000 po yung kanyang monthly salary credit, 1,560 po isang buwan yun. Employee sa ka-employer share po yun. Ano? At naka 72 months po siya, qualified po siya ng 30,000 po na salary loan. E paano kung, ano ba tawag noon? Yung volunteer ba yun? O voluntary. O voluntary. Yung voluntary po kasi kung meron ka ng previous na contributions galing sa pagtatrabaho, kaya as self-employed, itutuloy mo lang yung pagbabayad. Yun po yung voluntary. Yung self-employed po kasi sinasabi natin, yun po yung meron ka sariling pinagkakakitaan. Pwede pong meron kang business, natitinda ka ng isda sa palengke, yung mga balut vendors, yung mga tricycle drivers, yun po yung mga self-employed na sinasabi po natin. Okay. Mga kaibigan, napakarami pa pong mga katanungan, pero babasahin po namin kaagad yan. Pagbalik po namin kaagad, pagkalipas lamang ng ilang patalastas. Okay, patuloy na po tayo sa ating programang Bigwas. Eto po, at patuloy po tayo sa pagtatanong kay Ma'am Malo Santos. At atin po kaagad itong babasahin ang inyong mga katanungan. Sige, tuloy natin na Jahara. Ayan, mula naman sa Sir 907, ang dulo naman ay 57. Good morning po, tanong ko lang kay ma'am. Matagal na po akong hiwalay sa asawa kong tunay, 21 years, at wala akong communication sa kanya at wala suporta na tatanggap kahit ano. Pero nabasa ko email ad nung yung asawa niya, pag pinakilala niya na wife, ako ang legal na asawa at lahat anak ko na sa akin simula nakipaghiwalay ako. Tanong ko lang, ano dapat gawin kung sakali mamatay asawa ko? Di dapat legal na pamilya ang tatanggap, pero di ko po alam SS number ng asawa ko. Paano po malalaman from old sabalan? Baga magandang talagang tanong to. Sige. Maganda ang umaga po. If ever ho na may nangyari dun sa asawa ho ninyo at kayo po yung legal spouse at hindi ho kayo nakikuhabit, may karapatan po kayo dun sa magiging benepisyo ng asawa ninyo. Kaya lang po, pag may kinasama na siya. May kinasama na siya at meron po siyang anak na minor dun sa kinasama po niya, qualified din po yung minor na yun sa benepisyo ng asawa ninyo. Kasi sa SSS po, ang primary beneficiary po natin is legal spouse, legitimate minor, saka illegitimate minor. Kaya kung meron po siyang illegitimate minor po doon, primary din po yun sa magiging benepisyo ng asawa po ninyo. Kailangan lang po mapatunayan po ninyo sa SSS na although nagkahiwalay po kayo, ay hindi po kayo nakisama sa ibang lalaki, naki-apid or nakipag-boyfriend. Kailangan po kasi yung mga yun pagdating na investigasyon. Saka kung kahit boyfriend? Opo. As much as possible, sana maipuprove ninyo na nabibigyan kayo kahit konting financial support na tinulungan kayo sa pagpapaaral sa mga bata, sa mga anak ho ninyo para ma-qualify ho kayo dun sa benepisyo. Yung kung wala naman po kayong SSS number ng asawa ninyo, pwede naman po yung ma-verify sa SSS, magdala lang po kayo ng identification. Malalaman na po ninyo. Opo. Meron lang akong katanungan, ma'am, kasi pag boyfriend, di ba hindi nagsasama? Bawal pa rin doon sa SSS yun? Kasi po yung cohabitation po, na sinasabi po natin, although sabi nga ho nila, mahirap patunayan, depende ho kasi yan dun sa magiging resulta po ng mga investigasyon. Hindi naman po basta-basta pag sinabi natin na, ay, eto, mayroong boyfriend, may kinakasama, pinapaniwalaan naman po agad ng SSS. Hindi po. Mag-undergo ho yan ng mga series of investigation. Pwede ho mga
may mga magte-testify po. May mga affidavit po yan. Halimbawa, yung magulang nung miyembro, mga kapatid nung miyembro. Yan po, yung mga nagiging basihan po bago magbayad ang SSS. Kasi kailangan po bago magbayad ang SSS, nakakasiguro po tayo na binibigay natin sa tamang mga beneficiaries po yung ating benepisyo. Pero pag halimbawang mayroon na po silang kinakasama, ay doon po sa anak ninyo. Opo, sa mga anak po. Kaya, sa anak sa pangalawa, ma'am, o yung anak niya dati? Kung mga minors po yung anak sa una, saka sa pangalawa, sa kanila po ibibigay. Kung may mga guardians po sila. Kaya sa parents po. Kasi secondary po ang parents eh. Kaya tama pala yung sinasabi na ibinukod-bukod na ng SSS kung magkano tatanggapin ng bata at saka sa parents. Ganon. Opo. Okay. At sige, magbasa ka pa, Jara. Ayan, mula naman sa Sir 912, ang dulo naman ay 34. Good AM po, Idol. Pwede po ba ako mag-loan sa SSS pag naka 3 years na po ako? Kaso po, hindi po dire-diretso at putol-putol po. Magandang umaga po. Basta naka 3 years po tayo at meron po tayong 6 months na karen, pwede po tayong mag-loan. Ang importante po kasi doon yung 6 months prior to the month of filing po. Kasi kahit naka 36 ka na, kung nung 2000 pa ho yung 36 months na yon, hindi ho po pwede. Kailangan po i-activate ho yung muna yung membership po ninyo at magbayad po kayo ng at least 6 months prior to the month of filing para ma-qualify po kayo. Okay, ma'am, mayroon pagkatanungan. Kung self-employed daw, pwede bang magbayad ng advance kasi minsan hindi po nahaharap? Pwede ba yung magbayad siya na ngayon tapos 1 year na babayaran niya? Pwede po. Pwede po kayo magbayad ng advance ng hanggang 1 year, 2 years, pwede po tatanggapin po namin yun. Kailan po ang posting po nun as it falls due pa rin po. Kung although, halimbawa, nakapagbayad ka ng January to December, na, kung i-verify mo, posted na yun hanggang December 2015, kung yun yung pang 36 months mo, hindi ka pa rin pwede makakwalify. Sa 2016 ka pa pwede makakwalify mag-loan. Kahit bayad na po yun, at nakapost na po siya. Okay. Sige, dyan pa. Ayan, wala naman sa Sir 929. Ang dulo naman ay 36. Good AM po, Sir Bigwas. Gusto ko lang po magtanong tungkol sa SS ko kasi po may 5 years na rin akong naguhulog sa self-employed. Kaya lang po ay nahinto na po ang paghuhulog. Mag-61 na po edad ko. Pwede po bang ma-refund ito? Yan, sasagutin ni ma'am. Magandang umaga po. Wala po tayong refund sa SSS. Ang refund po natin through benefits po. Kaya kung naka 5 years po kayo ng paghuhulog, ituloy lang po ninyo yung pagbabayad hanggat marating po ninyo yung 10 years para ma-qualify po kayo sa retirement. Ngayon po dun sa 5 years po ninyo, that is equivalent to 60 months. If anything happens po sa inyo, meron na po yung burial na 20,000, yung asawa po ninyo magpe-pension po. Kasi sa death claim po, sa death benefit po natin, at least 36 months po, magpe-pension po yung surviving spouse sa kayong mga anak na minor de edad. E paano kung wala ng minor de edad, ma'am? Yung asawa na lang po, yung legal spouse na lang po yung magpe-pension hanggat sa mamatay po siya. Kung 10 years pa yung itatagal niya, 10 years po siya magpe-pension. Hanggat hindi po siya nag-aasawa ng iba. Kasi once na nag-aasawa po siya ng iba at may nag-complain po sa SSS, mapuputol na po yung pension niya. Ganun po yun. Kasi sa SSS naman po, hanggat wala po nagko-complain, hindi po yun automatic na mapuputol yung pen. Kasi hindi naman namin malalaman na ikaw ay nag-asawa na. Unless meron po magsusumbong na, halimbawa, yung magulang nung lalaki, tapos nalaman nila na yung manugang nila ay nag-asawa na ng iba, pupunta yan sa SSS, magsusumbong. Eh, yung manugang ko, nakikinabang sa pension nung aking anak, eh, nag-asawa na siya ng iba. Ayan, at may complaint po yan, ipapaputol po namin kasi meron kaming basis ng suspension ng pension. Kung walang magsusumbong, tuloy-tuloy po yun. Tuloy-tuloy po yun. Hindi namin malalaman. Okay, ayan, Jara. Ayan, mula naman po sa Sir 929, ang dulo naman ay 13. Good morning po, meron na po akong 90 months post pero natigil po ako ng paghuhulog noong 2014 at ngayon 2015. Nagpatuloy po ako ng paghuhulog mula noong February hanggang July 2015. Pwede na po ba ako mag-salary loan? Maraming salamat po. Kung posted na po yung hanggang July ninyo, sa August, so, pwede na po kayo mag-salary loan. Yun. Malinaw po yun. At sige, Jara.
Ayan, mula naman po sa Sir 9, Sir 7, ang dulo naman ay 20. Good AM Bigwas, tanong ko lang po kung pwede pang mag-SS ang age of 53. Salamat po. Good morning po. Pwede pa ho kasi ang ating age po na hindi na po pwede, yung 60 po. Kailangan po 18 pataas, pwede po maging member ng SSS. Kung more than 60 na po, hindi na po pwede. Sige. Ayan naman po, mula naman sa Sir 930, ang dulo naman ay 28. Good AM po, ma'am, sir. Paano po ba dapat gawin sa mga secretary agency na deep po ng should e mas mababa po doon ang pay nila sa SS? Naku, marami ho tayong ganyan mga problema. Yung mga security agency po natin, hindi po sila nagbabayad ng tama sa SSS ng contribution ng kanilang mga security. Kaya ang gagawin po ninyo, pwede po kayo mag-verify sa SSS. Ipunin lang po ninyo yung inyong mga payslips para mapuntahan po ng ating mga account officers yung mga security agency na yan. Kasi karapatan po ninyo na ihulog sa inyo yung tamang bracket po. Halimbawa, sumisweldo po kayo ng 15,000. May corresponding amount naman po yung dapat na ibayad ng employer ninyo. Tapos yung para sa inyo po, yung dinededuct nila sa inyo, para tama naman po yung maibigay na benepisyo sa inyo pagdating ng panahon. Dapat po maging vigilant po tayo sa ating mga kontribusyon sa SSS. Kaya from time to time po, pwede po tayong mag-verify sa SSS office. Kaya pwede po tayong mag-log in sa ating website, www.sss.gov.ph. Anytime po na mag-register lang po kayo para makapag-verify po kayo ng contributions, ng loans. Pwede na rin po tayong mag-online filing ng salary loan. Okay, doon po sa nagtatanong sa condonation po, wala pa po ha. At ay antabayanan na lang po natin na sana sunod na taon mayroon pong condonation. Pero sa ngayon, wala pa po. Kaya pasensya po doon sa mga nagtatanong kahit dito po sa aking personal na number. Alam ko naman po nanonood po kayo ngayon. Wala pa pong condonation po. Ay ini-schedule pa po. Okay, sige Jara. Ayan, mula naman sa Sir 9201, doon naman ay 56. Good AM po, sir, ma'am. Magtatanong po ako tungkol sa SS. Ang tatay ko, may karapatan po ba ang nanay kong makaklaim? Kasi una siyang kasal sa tatay ko, pero may pangalawa kasing asawa yung tatay ko. Sabi kasi, kasal daw siya eh. Patay na po yung tatay ko. Namatay po siya nitong March. Makakapag-claim po ba yung nanay ko sa SS ng tatay ko? Kagaya po ng sinabi ko kanina, kung siya po yung legal spouse at wala po siyang cohabitation, nagkahiwalay sila at mayroon siyang proof ng support, pwede po siyang mag-file kung siya po yung unang asawa. Makipag-coordinate na lang po siya sa office, dalhin po niya yung marriage contract, senomar, death certificate ng father, ID ho nung namatay, ID ho nung member, ID nung claimant, saka sedula po niya picture. Yun na po. Okay, sige, Jara. Ayan. Kinaulan na tayo po. Ayan naman po. Mula naman sa Sir 949, ang dulo naman ay 83. Good AM po. Kung may kasalukuyang pong salary loan, pwede po bang mag-avail ng educational loan para sa mga anak ko sa college? Pwede po. Basta active po yung membership, tapos current din po yung payment nila sa kanilang mga loans. Magkano bang mga sa educational loan, ma'am? Depende po kasi yan dun sa kanilang sinasubmit na documents. Meron po tayong bracket na, ay merong ceiling kung magkano po siya. Kung magkano po yung naibayad nila sa school, yun po yung binabayaran ng SSS. Okay. May assessment po kasi sinasubmit. Sige, Jara. Ayan, mula naman po sa Sir 919, ang dulo naman ay 72. Good AM po, may SS po ako, kaya lang po, iba po ang spelling ng name ko sa SS. Ito, Jocelyn, sa mga iba, requirements ko ito po, Jocelyn yung isa, isa Jocelyn. At po, gagawin ko, salamat po. Yun. Yung correction po ng pangalan at yung mga letter I, E, simple correction lang ho yan, sandali lang po. Meron lang ho kayong fill up ang form sa SSS, yung member data correction report form, plus dalhin lang po ninyo inyong yung mga birth certificate, marriage contract,
real time po yung correction po niyan. Makukuha din po ninyo agad yung correction. Iyon. Kita nyo na ha. Naririnig nyo yung tunog ng aming tablet. Wala, tuloy-tuloy na. Kaya mamaya, pag nagpatalastas kami, makakasama na naman namin mamaya yung dating CSWD na si Ma'am Jeannie Iclarino. Kaya sige, tuloy muna natin ha, ang ating pagbabasa sa mga katanungan po sa SSS. Sige, Jahara. Ayan, mula naman sa Sir 929, ang dulo naman ay Sir 2. Paano po yung pagkuha ng SSID? Ilang buwan po ang hulog para makakuha ng SSID? Yung ating UMID card po, kailangan meron kayo at least 1 month na contribution po. Walang problema po yung mga information sa inyong membership. Makakapagpapa-ID na po tayo. At i-mail po sa inyo yun ng PhilPost. Iyon. Ito na, ako nga eh, yung ID ko nakuha ko doon sa Cebu. Mabuti lang at naglakad ako ng aking birth certificate. Abay, pagdating ko roon, nandoon yung ID ko. Ang dami mo, ginastusan ko pa ng almost 25,000. Mabuti na tsambahan, nandoon. Ay, naglakad ako ng birth certificate ko dahil hindi pa ako tao noon eh. Okay? Okay? Sige. Ayan, mula naman sa Sir 949, ang dulo naman ay 16. Good AM po, tanong ko lang po, bakit po kalta sa SS ko 2 beses magbawas sa 1 buwan? At isa rin po, kapag malaki OT ko, malaki rin bawas po. Sa SSS po kasi, ang basis po natin ng contributions sa monthly salary credit ay yung gross. Kung magkano po yung tinatanggap natin, doon sila nagbabawas. Ngayon po, kung 2 beses po sila magbawas sa inyo, nasa accounting po ng company yan, kung paano sila magbawas. Kaya siguro twice sila magbawas dahil masyadong malaki, hinahati ho ng accounting po ninyo. Kung may problema po kayo doon, makipag-coordinate po kayo sa inyong admin and accounting section sa opisina po ninyo para ma-check and verify sa SSS kung yung kinaltas nga po sa inyo, yun po yung na-remit sa opisina ng SSS. Iyon. Okay, ito naman. Galing naman po sa ating mga texter. Ay sir, patanong ko lang po pala sana, posible po ba na mag-reloan, mag-reloan po ako, itanggalin lamang po nila yung previous kong loan, pwede po ba yun? Pwede po yun, basta nabayaran ho natin yung at least 50% po ng ating previous loan, saka at least 50% po ng term. Every year po, pwede tayong mag-renew basta nabayaran po yung 50% ng ating previous loan. Pwede na mag-reloan. Pwede na po mag-reloan. Yun, mga taga-opisina po kasi itong mga nagtitext ngayon. Eh. Siguro may balak siguro mag-loan kayo. Ano ma'am? Sige, sige, okay. Tuloy mo, Jara. Ayan, wala naman sa Sir 919. Ang dulo naman ay 85. Good PM, Kuya Tommy. Ask ko lang kung pwede ba makuha ng SS ang 49 years old, saka ask kung magkano ang monthly pension ng 1,050 ang contribution. Ask ko po kung pwede ko ituloy yung hulog ko 1,050 monthly. Pwede huning yung ituloy yung pagbabayad. As to the computation po kasi, hindi ko kayo mabibigyan ng computation kasi dapat po nakikita ho natin kung ilan ho lahat yung inyong contribution saka kung kailan mo kayo mag-start mag-pension. Kasi kasama po sa computation yung date of coverage mula ho umpisa hanggang kailan ho kayo magbabayad. Sinasama po yun sa computation. Pero ang minimum nga po natin is 1,200 sa naka 10 years na nasa minimum po yung kanilang hulog. Ngayon kung mas malaki po, mas malaki din po yung inyong magiging benefit. Kung nasa 10,000 po yung inyong monthly salary credit na binabayaran before, mula umpisa hanggang sa dulo, pwede pong 40% po nung latest na 5 years po noon, 4,000 po yung magiging, puro ganun po yung inyong hulog, 40% po ng inyong monthly salary credit. Ma'am, may katanungan po, may housing loan po ba ang SSS ngayon? Ang housing loan po natin para doon sa mga OFW po, saka yung mga accredited na TUCP, yung mga labor union po. Mm-hmm. Doon sila po yung mga binibigyan ng housing loan. So, mga self-employed wala, tsaka mga ano? Wala po. Okay. Sige, tuloy mo na, Jahara. Ayan, mula naman sa Sir 928. Ang dulo naman ay 80. Good day, and Bigwas. Kung di na po nagtatrabaho, tatanggapin po ba ang amnesty o magbabayad ng walang interest? Paano po kung di mag-work,
masasakop po ng amnesty kasi po din ako mag-work pero may salary loan po ako. Salamat po. Okay. Yung amnesty po kasi natin, yung sa condonation, sa mga loans, depende po yan sa magiging guidelines. Nag-iiba-iba po kasi binibigay ng guidelines ng SSS regarding dun sa amnesty. Pag nagkaroon po yan, usually po yan, ang binabayaran lang po talaga yung principal saka yung interest niya, yung penalty na we-waive siya. Pero yung nakaraang condonation po, hiwa-hiwalay po, iba po yung binigay na guidelines para dun sa mga retiree pensioners, iba din po dun sa mga surviving spouse pensioners, saka iba din po dun sa mga employed. Iba din po dun sa mga employed na totaling walang ibinayad, may mga percentage po silang binigay eh. Mm. Kaya dun sa amnesty po, depende po dun sa ilalabas na guidelines. Mm. Ay, tuwan-tuwa itong ating mga texter. Wow, pala, pwede na kami makapag-reloan kasi... Basta may more than 50% na po yung bayaran nila. Lagpas na sila sa 50% eh. Okay. Ito naman, galing naman sa... Okay. Good morning, sir. Salamat dahil sa programa ninyo. Nagising ang maraming tao sa iba't ibang lugar. Marami pong salamat sa inyo, sa inyong programa. Okay? Sige. At Jahara, mayroon pa bang katanungan dyan? Sobrang dami po, nadadagsaan nga po eh. Walang tigil. Sige. Ayan, mula na. Alam ko eh, alam mo pag gusto mo talagang marami talagang ano, marami kang babasahin, imbitahan ko lang si Ma'am Malau Santos, hindi na humihinto eh. Kita mo yung tunog, tuloy-tuloy na yan. O, kita mo, wala talagang tigil yan. Sige, tuloy, basahin mo. Ayan, mula naman sa Sir 948, ang dulo naman ay 37. Good AM po, Kabigwas. Tanong ko po, 65 years old na po. Ako kulang pa po ng 2 taon bago ako magka-pension. Nabasa ko na po ito. Ito. Kabigwas, may utang po ako disability sa SSS. 3 beses po ako umutang. Paano po ba yun? Pwede pa din po ako magpatuloy maghulog. 8 years pa lang po ako nakahulog. Kulang pa ng 2 years pero may utang po ako 3 beses na disability. Paano po ba? Disability. Paano po gagawin? Kailangan ba magbayad ako ng utang? Magandang umaga po. Yung disability po, hindi disability. Po utang yon. Benefit po ninyo yon. Hindi na po ninyo babayaran sa SSS yon. Bigay na yon. Opo. Beneficyo po ninyo yung disability. Hindi siya loan. Hindi po ninyo babayaran. Ngayon po, kung kulang pa po yung inyong contribution para sa retirement, pwede po kayong magtuloy ng pagbabayad. Basta meron po kayong pinagkakakitaan. Meron kayong basis, meron kayong proof na as voluntary member po, pwede kayong magbayad hanggang sa mapunuan po ninyo yung 120 months to qualify for retirement later on. Ngayon naman po sa disability, kung meron pa po kayong progression of illness at hindi pa po nabayaran lahat ng SSS yung para sa pagiging disabled po ninyo, pwede po kayong mag-refile ng panibago. Depende po yun dun sa medical records po na isasubmit po ninyo. Yung aming medical officer naman po mag-evaluate po nung recommendation ng inyong doctor sa labas. Tama po yun. Kaya, ang bait naman niya eh. Kapit pati disability, iba ba yan? Okay, sige Jara. Mula naman sa Sir 905, ang dulo naman ay 51. Good AM, Sir Bigwas, yung mga drainage dito sa East Tapinac na hindi pa naiisara, masakit na sa ilong yung amoy, kailangan ng aksyonan. Okay, Paulino naman, sige. Ikaw na bahala dyan ha, nabasa na ni Jara. Sige, Jahara, mayroon pa ba? Pababa. Pababa ka na kasi eh. Oh, dahil nandiyan yung mga bagong text ngayon. Okay. Wait lang siya, ha? Ayan. Tanong mula naman po sa 0933, ang dulo naman ay 58. Good day, ma'am. Tanong ko lang, pwede po yung lumang ID o kailangan magpapalit pa ako ng bagong ID? Salamat po. At tanong niya rin po, kulang po kapag... Namatay na ba ang nagpipension na lalaki, hindi na ba buo ang natatanggain ng asawa? Tatanggapin. Kung retiree pensioner po yung ating asawa na namatay, 100% po yung tatanggapin ng surviving spouse. 100%. 100%.
nawawala minsan ho. Halimbawa, nung sa retirement pension ng inyong asawa, kasama pa yung mga anak na minor. Pag nag 21 years old na ho yung mga bata, nawawala po sila sa pension. Kaya siguro napansin ho ninyo, halimbawa 1,500 yung pension dati plus yung pension ng nung anak na dalawa, 500, 250, 250 bawat isa. Kung yun po yung pension, at nag 21 po sila, mawawala po yung isa. Pag nag 21 ulit yung isa, mawawala din po ulit. Pero yung kanyang pension, yung basic po, mare-retain po yun. At matatransfer po sa surviving spouse, 100% po. Yun. Okay. Sige, Jara. Ayan, mula naman sa Sir 933, ang dulo naman ay 93. Good morning po, ask ko lang kung saan ibabase ang SS pension, sa last contribution po ba o sa total contribution? Salamat po. Yun. Ang pagbase po ng ating pensions, binabase po yan mula umpisa ko kayo naging miyembro ng SSS hanggang sa dulo po. Kasama po yung latest 5 years po sa computation. Kaya kung wala ko kayong latest 5 years, 00 po siya, liliit po yung inyong monthly pension. Kaya ina-advise po namin na kung na-separate kayo sa trabaho, ituloy ho ninyo yung pagbabayad. Reactivate ho ninyo yung membership ninyo para bago ho kayo mag-file ng benefit, meron po kayong current na contribution para mas malaki ho yung basihan ng computation. Hey, ganda. Sabi ko sa'yo, hindi lang ako nakadala ng tubig. Nanunuyo na lalamunan ni Ma'am. Sige, tuloy mo, Jara. Ayan, mula naman po sa Sir 921, ang dulo naman ay 22. Good day, Mka Tommy. Pwede po ba makapag-loan kahit na walang SSID? Pero meron naman akong hulog sa SS ng more than 3 years. Thanks po. Yung salary loan ho, sabi ko kahit more than 3 years na ho, kailangan meron kayong 6 months na current. Ngayon, madali lang ho tayo magpa-ID. Yung ating stub para sa UMID ID plus 2 valid IDs is enough po para dun sa pagka-file ng salary loan. Unahin lang ho natin yung pagpapa-ID. Yung isa pala kanina yung tanong, meron na siyang UMID, meron na siyang digitized na ID, pwede kong maging UMID yun, papalitan po ng UMID, kailan po may bayad po siyang 300. Okay. Babalik po kami kagad, mga kaibigan. Mag-i-extend kami ng 30 minutes para lamang sa serbisyo ng SSS at ibang serbisyo publiko. Grabe ng siya. Bigwas. After 5 minutes, babalik po kami kagad. Okay, mga kaibigan, ito na. Tatlo na kami ngayon. At panadagdagan na tayo ng bisita ngayon. Ha? Ito yung mga sa public service. Ito ha, bago ko po at ipapakilala ko pala muna sa inyo ang ating dating CSWD dito po sa Olunga po, si Ma'am Jeannie Eclarino. Ma'am, magandang tanghali na po. Yes, magandang tanghali na nga pala. Ano? Magandang umaga po sa ating lahat sa atin dito sa Lusod ng Olunga po. At narito po muli ang serbisyo publiko sa ating programang Bigwas. Yun. At nakita ko nga dyan, nung bago mag-umpisa ang programa po, may nakita ko roon na tugtugan. Ikaw pala yung sumasayaw-sayaw doon sa gitna eh. Nakakulay green na damit. Ma'am, siguro... Ah, naalala ko na yan. During the flag ceremony yun. Ay, flag ceremony ba yun? Ano yan eh. Masaya kami ng umaga na yun. Kasi nanalo kayo bilang child-friendly ba? Katuwaan yun. Alam niyo naman po, ang inyong lingkod eh. Kumbaga eh, all the time prepared. Malungkot man, masaya, lahat po ng bagay ay pwede nating maipakita. Kasi malungkot ang lalapit sa'yo, kailangan mag-iyakan kayong dalawa. Hindi naman siguro ganun, ano po? Oo, tama. Okay. At ipagpatuloy ko muna ang inyong mga katanungan sa SSS bago ko balikan ito si Ma'am Eclarino. Dahil pakarami na rin natulungan ngayon eh. Okay, ito naman na. Galing sa 0908, ang dulo po ay, ang haba pala nito, 3-5. Ito na ang sabi niya, Mr. Bigwas, good AM po. May teacher po dito sa OSES Elementary, sa grade po, ayun, wala siya sinabing grade, si Mrs. Panganiban, nang hihingi ng ₱100 bawat isang estudyante para daw pagpagawa ng kabinet at bawat isa magdala daw ng sundrok at dapat daw minsan lang hihingi ang bata sa CR, iihi sa CR. Isang araw, isang bisis lang daw iihi.
Nako naman, madam. Maawa ka naman sa sarili. Ikaw nga, hindi ka makapagpigil. Ano ba yan? Huwag na lang po basahin ang lahat ng, sabi niya, number ko ha. At lahat ng basura sa school niya, pinauwi niya sa mga bata. Bawal daw magtapon. Kaya doon na lang, pinauwi sa bahay. Kawawa naman ang mga estudyante. Hingi siya ng hingi ng tag-iisang daan. Tapos padala pa siya ng sunrock. Lupit talaga ng teachers na ito. Kurakot na, mimira sa mga magulang. Paki-action naman po. Salamat. Okay, salamat po ha. Nabasa ko na po. Sigurado na uga na yon si Mrs. Panganiban. Okay, tatlong bisis pa pala niya itong sinin. Kaya pala. Ito naman, galing naman po siya sa opisina dyan. Alam ko, hindi ko nabanggitin ha. Okay, sir. Last na po ito ha. Sabi nanguha po mi ako ng anong humid? Humid last November 2014. Until now, wala pa rin po sa akin ang ID ko. Anong humid ko sa SS2 sigurado? Ho, sabi po, ipapadala sa house namin eh. Follow up ko na rin po sa post office. Wala din daw po galing sa SSS. Kunado sa SSS ko na lang daw po ipalo up. Okay, ma'am. Okay. Hello, sige po. Puntahan po niyo ako sa Tuesday para ma-check ko natin kung ano po yung status ng inyong humid card. Ayun. Ang sabi po niya dito, sir, paki naman po, oh, ito yung pangalan ko, complete name ko. Marivic de Guzman. Yan, Marivic de Guzman, ang dulo po ay De La Cruz. Ha, pinagsama niya parehong di, ano? O, De Guzman, De La Cruz. Yon, ang kanyang SS number, ay binigay pa niya. Ito, SS number niya, 02-094, tapos 264-6-9. Yon, tama po ba, ma'am? Okay, yan. Sir, kuha ko na lang yung number, yung cellphone number. Yung para text ko mamaya pagdating ko sa office. Ito po ma'am, baka hindi ano sa baba naman. At least ha, ay talagang gagawin talaga niya. Ikaw na mismo iti-text para din pala ito si Ma'am Jenny Clarino. Kapag may nag-text dito, baliktad to eh. Pag may nag-text na nanghihingi ng pabor, siya kagad ang kukuha ng number, tatawagan niya, baliktad eh. Para pala ito si Ma'am Clarino rin, siya natatawag, no? Kasi siya rin, patawagan din kagad niya. Saan ka banda? Yung karamihan kasi sa Maynila, kasi nasanay kami, kapag yung nangingi ng tulong, sila talaga ang tumatawag, tapos pupunta sila doon sa opisina namin, sa tanggapan namin. Itong si Ma'am Jenny Clarino, iba eh. Eh, talagang pupuntahan talaga niya. Ganun pala yung action line agad. Pati na si Mama Lo Santos. Mga ma'am, na alam ko nanonood kayo sa inyong opisina ngayon eh. Tatawagan ka ni Mama Lo Santos mamaya pagdating niya roon. Okay, dito naman. Sabi niya, pakibigay na lang po ang number ko. Sabi niya, opo. Eh, naibigay ko na po. Hindi ko lang iniri dahil baka mamaya maraming mag-text sa'yo. Magiging text mate mo pa. Salamat po, sir. Sabi niya. Okay. Ikaw naman, meron. Ayan, mula naman sa Sir 939. Nandun na naman ay A2. Good AM po, Mr. Bigwas. Tanong ko lang po kay ma'am. Yung live-in partner ko po patay na. May SS po siya, kaso di ko po alam yung number. May anak po kami tatlo. Ano po gagawin? Ano po kaya pwede pong gawin? Salamat po. Pumunta na lang din po siya sa opisina. Magdala po siya ng identification po ng kanyang asawang namatay. Kung meron po siya mga employment records, mga lumang payslips, employment certificates, dalhin po niya para matulungan po namin siya. Eh, paano kung di kasal, ma'am? Kahit live-in partner po siya, basta may illegitimate minors po, pwede po siya makapag-claim sa SSS. Kailangan po dalhin na po niya kasi pag nakapag-claim na po yung legal spouse, mas mahihirapan po tayo na habulin yung benefit later on kung kailan pa kaya namatay ito. Kaya dapat po dalhin na po ninyo sa opisina yung mga hinihingi naming dokumento para maibigay po natin sa mga anak po ninyo yung benepisyong nararapat po sa kanila. Ito ha, medyo magkukrus lang ako konti ha. Kasi naiisip ko na eh. Oo, kasi katabi ko si SWD. Parang hindi kinukonsinti ng SSS, ano? Yung makikipag-live-in, ano? Di ba?
ano tawag noon? Cohabitation 'yon. Ma'am, tanungin nga kita. Eh doon sa patakaran ng DSWD mayroon din bang itutulong kapag ganun mga live-in partner? Kapag live-in partner, sabi nga, 'di ba may batas tayo, yung legitimate at illegitimate, pareho na ng karapatan 'yan. So yung mga live-in partners 'yan, ito nga sa SSS na pinag-uusapan, may karapatan ang anak ng live-in partners at sinasabi. The more, siyempre, yung mga legitimate na yan. Kaya siguro, hindi naman namin iniimbitahan na makipag-live-in ang mga partners. No? Andun pa rin yung sa grado na sinasabi. Kasi ayaw naman natin mabanggit din na yung mga bata ay illegitimate. Kasi hindi man aksepin man natin o hindi, masakit po sa kalooban ng ating mga kabataan na ikaw ay illegitimate. Meaning, siyempre, iba pa rin niya at the back of their mind ay talagang yung legality kasi. Iba pa rin yung masasabi natin. But, sabi nga, nandyan nga yung mga relasyon na ganyan, binibigyan at pinoproteksyonan ng ating batas ang mga minor na mga batang illegitimate. Pero pwede nang bitbitin ang pangalan ng tatay, ha? Pwede na. Republic Act 9255 yan. Kapisado na. Sa civil civil registry yan, Sir Bigwas. Pwede na. Pwede nang manghatak. Pwede na siyang gamitin. Kasi nga naman, titin mo, ang sabi ng ating mga senador, bakit mo bibigyan ng hindi naman kasalanan ng bata yan eh. Naisilag, dati ganun, di ba? Hindi pwedeng gamitin. But napagtanto ng ating mga mambabatas na bakit magsasakripisyo ang isang bata na hindi gamitin ang pangalan ng ama. Eh, hindi naman kasalanan ng bata yan. Di ba? So, binigay po, kaya nga na-approve po ang Republic Act 9255. Pwede nang gamitin ng bata ang apelido ng ama. Mabuti't wala akong anak sa labas. Kaya... Ganun po yan, no? Wala at maganda rin po na nabanggit yun ni Ma'am sa SSS. Kaya nga po, sa amin po't nag-upon before, marami talagang nag-re-request na. Kaya sabi nga, meron nga akong alam eh, no, na illegitimate. Sabi ko nga, kapareho ko pong kausap yung legitimate at yung ano, yung orig. Orig ba tawag doon sa asawa? May fake ba? Yung pangalawa, live-in, ano, kasi pareho silang may anak. So, ang tanong ko nga, ma'am, pwede magtanong, ano, sabi nyo, kailangan, pag nauna na yung naunang asawa, wala nang ano yung pangalawang asawa, di ba? Kasi hindi naman sila kasali. Yung pangalawang asawa po, yung live-in partner, kung siya po yung guardian ng mga anak na minors, siya pa rin po yung magpa-file ng claim kasi siya yung biological mother ng mga minors eh. Kaya siya po yung, kahit live-in po siya, siya rin po yung claimant doon. Kailan pa nag-21 na po yung mga anak po niya, stop na po yun, hindi na siya tatanggap. While yung sa legitimate naman po, kahit 21 years old na yung mga anak, tuloy-tuloy pa rin po yung pension niya. Oo. Kaya nga ito, siguro iti-text ko yung merong kaibigan eh, na ganyan nangyari. So, kailangan yung original o yung pinakasalan na una ay dapat maagapan. So, yun, binerify naman po niya sa SSS na siya pa rin yung ano eh, siya pa rin yung beneficiary, pero may anak sa pangalawa. So, ibig sabihin, may karapatan pa rin yung pangalawang mga ano anak. Ano ibig mo sabihin? Agapan? Ibig sabihin, pabagal-bagal yung original? Oy, di ba? Yan ang sinasabi eh. Di ba? Kasi alam niyo po, kaya ako nabanggit no, sa SSS, napakaraming lumalapit sa aming tanggapan no, na ganyan, no, yung mga karapatan ng mga bata, legitimate man o illegitimate. Eh, siyempre, nagbabasa rin tayo ng batas. Meron tayong pwedeng naibigay. But, binibigyan din namin silang karapatan din na pumunta sa talagang authority na tanggapan like SSS or GSIS. Okay, ito may magkatanungan ako lalo na sa inyong dalawa. Ito ha. Eh, paano kung ang isang politiko nagkaanak sa isang babae pero bibitbitin niya yung apelyido ng politiko? Wala bang harang doon sa hospital? Bakit yan ang apelyido kahit sa kabila na sasabihin nilang may relasyon sila ng isang politiko, may karapatan pa rin siyang bitbitin yung apelyido? Pwede niya siguro yung saka... Pwede yan na... Kung papirmahan, i-recognize ba niya? Ako, halimbawa ako nanay, papangalan ko,
Eh, siyempre, ako nanay eh. Ang tanong doon, i-recognize ba, pipirma ba sa likod ng birth certificate yung ama? Kapag hindi. Kapag hindi, hindi na-recognize talaga. Pero kung halimbawa, ako ang ina, dun, yun ang inilagay kong pilyedo. Pangalan ng ama. Dahil alam ko, sa dugo ko, no, sa utak ko, sa isipan ko, nung ginagawa namin yon, alam ko, siya ang ama. Di ba? Ilagay mo ngayon ilalagay yung pilyedo. Ilalagay ko yung apelyedo. Oh. O, kung hindi niya pinirmahan, eh talagang gano'n, magsama kami mag-ina, pero siya ang ama. Mukhang may tinuturuan ka. Marami po akong kilalang mga ganyan ang sitwasyon. Alam niyo po, sa tanggapan, 35 years ako sa aming tanggapan. Ano? So marami po mga cases. Iba't ibang mga cases po ang lumalapit sa aming tanggapan. No? Eh, hindi ka nang bibigwas niyan, ha? Ay, hindi po. Sariling ano, experience ko talaga ito, no? Experience ko talaga ito, mga kababayan. Eh, paano kung halimbawa, yung ginamit mo yung ama, ay apelyido nung politiko na yon, eh, gusto nang kumuha ng benepisyo sa SSS. I-honor ba ng SSS yon, ma'am? Sa birth certificate po kasi, di ho ba nakalagay doon yung pangalan ng father, tapos may portion doon kung married or not married, tapos sa likod po ng birth certificate, meron acknowledgement of paternity. Kung acknowledge po siya, there's no problem about that. Wala ho tayong pag-uusapan. Babayaran ho yan. Ngayon, kung hindi siya in-acknowledge, pero mapuprove naman, kasi yung mother, hindi naman ho niya po pwedeng sabihin siya yung ama kung totoo yun. Kung hindi totoo. Kasi siya lang ho nakakaalam nun eh. Pwede pa rin ho siyang bayaran ng SSS kung minor po siya, kaya legitimate or illegitimate na minor, babayaran po siya ng SSS. Yun po, mga kaibigan, nakakuha na kayo ng idea. Gawin yung ganun lagi, ah. Opo, kasi parang ang hirap kasi parang sasabihin nila, ba't nyo kinukondone yung ganitong sitwasyon? Kaya lang po, ang iniisip din po kasi ng SSS siguro nung ginawa nila yung batas na yan, para nga humabigyan ng protection yung mga bata. Tama, para opo. Sa mga bata. Para sa mga bata po. Okay, at mayroon muna ako itatanong ito kay Madam Jeannie Clarino dahil siyempre siya sa CSWD dati. Ma'am, kumusta na po ba ang humihingi ng tulong sa inyo ngayon noong nakaraang linggo? Noong nakaraang linggo hanggang kaninang umaga, no, sir, mayroon tayong kinausap. No? Yung mga nakaraang linggo, ang pagtulong po kasi hindi lang financial. Ang pagtulong hindi lang sa pera o kung ano man ang pinag-uusapan. Ikaw ay tumutulong. Kung halimbawa mang humingi ng tulong sa iyo financial, pwede mo itong i-convert, ano? Hindi pala financial ang problema niya eh. Comfort giving lang, pwede mo na siyang matulungan. Palakasin mo lang ang loob niya. Katulad ng tinutulungan mo ngayon na approved na, in-endorse na. Oo. Sa East Avenue Medical Center. Yes, oo. Alam mo, no? Oo. Ngayon, yung mayor na lamang nila ang aking pinananawagan diyan kay Mayor Jay Kungon na mabigyan siya ng ambulansya para maihatid na po sa East Medical Center, sa East Avenue Medical Center, yung pasyente. Dahil medyo nangihina na po yan, eh uso po kasi talaga ngayon yung paglaki ng saliig, eh bungkag puputok. Kaya nakiusap na lamang ako kay Mayor Jay Kungon na bigyan po siya ng ambulansya para maihatid po kagad sa East Avenue Medical Center at doon naman po kami aalalay ni Ma'am Jeannie Clarino. Diyan at po yan, sa Subic. Yes, gusto ko rin pasalamatan yung Subic, ano, yung ating partner dyan at agaran din binigay yung requirement ano, para mapadala na natin doon, Sir Bigwas, sa Manila. At yung isa nga kanina, natulungan din natin ngayong umaga lang, meron kasing 11 years old na bata na sa Manila. Medyo siguro, hanggang doon na lang din, no? Komatos siya, in-advise ng iuwi. No? So, tinulungan natin para makabalik na rito sa San Marcelino, Zambales. Alam ko ngayon, pabiyahin na sila at naghihintay yung kamag-anak sa Manila. Talaga naman, oh. Condolence na lang, ha? Okay, at ngayon naman, babalik po tayo. Dahil sa marami pong nag-aabang, dyan sa mga texts galing sa hotline, Jahara. Ayan, mula naman sa 0930, ang doon naman ay 47. Sir Bigwas, good AM po. Paano po ba yung SS? Nag-loan po yung asawa ko noong 1994 pa. Kaso, hindi na po nahulugan. Eh, gusto po sana namin nahulugan na kaso, baka may interest na po. Paano po ba yun? 45 years old na po siya ngayon.
Okay. Magandang umaga po. Yung may loan po, pwede po nyo siyang bayaran in full, kaya pwede po siyang partial. Pwede rin po installment. Unti-unti ninyo ang pagbabayad. Mm. Kasi kung hindi po ninyo binabayaran, talaga pong lalaki po siya kasi meron po siyang penalty dun sa unpaid amortization. Kaya hanggat hindi po siya malaking malaki, unti-unti na po ninyo yung pagbabayad. Kasi kung hihintayin pa po natin yung kanyang retirement, kung 45 years old siya, mas malaki na ho ibabawas sa kanya. Kasi ibabawas at ibabawas ho yun sa kanyang benefit bago siya magsimulang mag-pension. Okay, ma'am, may katanungan pa. Kung, di ba, bago siya makapag-pension, kailangan aabot ng 120 months contribution. Eh, paano umabot na siya ng 65 years old, pero ang naihulog niya ay 90 or 100 month contribution lang? Yan, ano ba, i-back pay na ba lahat yun dahil hindi siya qualified for pension? Hindi po. Kung halimbawa 62, 65 na siya ngayon at kulang pa po yung kanyang contributions, ituloy po niya yung pagbabayad until such time po na mapunaan po niya yung 120 months, saka pa lang po siya makakwalify at magpension. Mm. Kung 3 years po yung kulang niya, di 68 po siya magsimulang magpension. Eh paano kung halimbawa hindi na talaga nahulugan, paano makukuha yon? Meron po tayong tinatawag na retirement lump sum. Babayaran po siya ng SSS base po dun sa naihulog niya plus interest. Ang makukuha na lang po niyang benefit later on, yun na lang pong burial. Hindi na po magpapension yung kanyang asawa kung retirement lump sum po. Kasi pag retirement lump sum po, parang binawi lang po niya, inihulog po niya, plus bibigyan po siya ng interest ng SSS. Ayun, tapos yung burial na lang ang pangin. 20,000, opo. Hindi na magpapension yung kanyang asawa. Samantalang kung iiwanan niya doon, may nangyari po sa kanya, habang buhay po magpapension yung kanyang surviving spouse, plus yung 20,000 na burial po. Parang nag-iisip tuloy ako, no? Kasi before, hindi, sarili ko to, may tanong ako kay Mame. Pagkakataon ko na rin ito na makapagtanong. Kasi before po ako ng government, nasa private ako eh. So meron akong, kundi ako nagkakamali ay 2 years na naibigay. Kasi 2 years ako sa private eh. Yung World Vision, kung alam nyo, World Vision Incorporation sa Pangasinan. So ito ay pwede ko ituloy ito, no, ma'am, as voluntary member. Okay, so ano yung pwede ko pong i-present na, hindi ko alam ang number ko eh. Alam ko may number yun, di ba? Puntahan na lang po ninyo ako kasi mabiverify ho natin online. Kahit hindi na kami magdala ng ID, kilala na kita. Joke. Yun ang pagkakaiba pagka-diretso tayo sa Bigwas. Ano? Opo. Okay, salamat po, ma'am. Puntahan mabiverify kita. Mabiverify na lang po natin. Tuesday po, Monday, wala. Okay, yan po mga kaibigan. At maraming salamat ha sa pagbibigay ng extension dahil medyo nalilate po yung sangguniang monitor. Kaya magpabasa muna ako ng ilang mga mensahe mula po dyan sa hotline. Sige, Jahara. Ayan, mula naman sa Sir 949, ang dulo naman ay 41. Sir, pakitanong po kung pwede balikan bayaran yun, di nabayaran na lumipas na buwan. Paano po kung single ako pero may mga anak ako kaya lang, di na sila minor, sino ang mga benefits ko? Apo. Yung single po at anything happens sa kanila, ang kanilang primary beneficiary po ay yung parents. Kung wala na ho yung parents, kung sino po yung designated na beneficiary dun sa iwan nung kumuha po siya ng SSS number. Ngayon kung nakalagay din po sa iwan niya parents, di wala na rin po. Pupunta po tayo dun sa legal heirs na tinakdaho ng batas. Yung pwede yung mga kapatid, pwede yung lolo at lola, yung po yung mga po pwede nating maging beneficiaries. Ngayon naman po dun sa kanyang single mother siya, na wala yung, okay lang po yun. Parents pa rin po yung kanyang magiging primary beneficiary. Kung wala na po yung parents, yung mga anak po na of age na, sila po. Okay. Sige, basa pa. Ayan, mula naman sa Sir 947, ang dulo naman ay 85. Good day po, ang retirement benefit po ba ay makukuha basta maka 10 years po kahit iwang utang, ibabawas po ba yun?
Sa retirement po natin at the age of 60 po, basta naka 10 years po tayong hulog, 120 months, kahit putol-putol po yun. Pagsasama-samahin po lahat po yun. Basta 10 years po yung pinag-uusapan nating number of contributions, 120. Kung meron pa kayo existing loan at the time of retirement po, bago po kayo mag-monthly pension, ibabawas po muna lahat yung loan ninyo. And then, kung halimbawa meron mo kasi tayong 18 months, yung option to receive yung 18 months in advance. Kung i-check ko ninyo, yun po yung option ninyo to receive yung 18 months in advance, ima-minus po lahat ng utang ninyo, yung matitira po tatanggapin po ninyo. And then, sa ika-19th month po, doon po kayo mag-monthly pension. 19 month pa. Okay, sige, tuloy. Ayan, mula naman sa Sir 912, ang dino naman ay 42. Good AM po. Kung pangatlong loan ko na po, magkano po ba makukuha ko? Kasi nung last na loan ko, 24K yata, yun. Ngayon pangatlo, magkano po kaya? Yung loan po kasi, nagdedepende po yan dun sa ating hulog. Kung halimbawa tumaas po yung hulog po niyo, kung before ko 24,000 po yung na-loan ninyo, ibig sabihin po naka 72 months na kayong mahigit, at tumaas po yung monthly salary credit ninyo, halimbawa ang binabayad po ninyo nasa range po ng 15,000, makakwalify po kayo dun sa 30,000 na loan. Pero kung hindi po nagbago yung inihulog ninyo sa SSS at nasa range pa rin po siya ng 12,000 na monthly salary credit, 24,000 pa rin po yung maloloan po ninyo. Okay, maraming salamat po talaga ha. Talagang napakaganda po talaga ng ano. Hindi po kami nauubusan ng mga tanong. Kaya bagamat nanunuyo na po ang aming lalamunan, dalawang oras kalahati na po kami rito. Kaya marami pong salamat. Isa-isa na po tayong magpapaalam, ma'am. At sa susunod, iimbitahan natin uli si Ma'am Malu Santos at tuwing Biyernes naman sa ating public service, kasama lagi natin si Ma'am Jeannie Iclarino. Congrats sa iyo, Ma'am. Napakarami mong natulungang mga mamayan. Ulunga po, Bataan at Zambales. Hindi ka naman tatakbong senador, pero napakarami mong natutulungan. Okay, at magpapaalam na tayo, Ma'am. Maraming salamat po ulit sa pag-imbita sa akin dito sa Bigwas, kay Mr. Tommy Abilie. Magandang umaga po sa inyong lahat. Okay, magandang umaga rin po ang inyong pong lingkod, Jeannie Clarino. Good morning. Okay, ikaw naman, Jara. Ayan, magandang umaga po at maraming salamat po kay Ma'am Jean, kay Ma'am Malu po. At marami na naman po tayong nalaman na mga katanungan sa kanya about nga po sa SS. Sana po, ngayon, alam niyo na po, may mga tip na po kayo, yun po. Sir, alam mo naman, nagyan po mabati. Sige, bumati ka na. Ayan, binabati ko po si Tita Nora, si Lolo Rodolfo Tamyat, na laging sumusubaybay dito sa TV22. Maraming salamat po sa lahat ng mga supporter ni Sir Bigwas. At yun naman po, good morning po. Ako po si Jahara Makabato para sa TV22 News. Okay po, maraming salamat. At ako naman, si Tommy Abilie, ang inyong sandigan at sumbungan. Ako ang inyong Bigwas!